Welcome sa Tagalog Manhua Recap. Magsisimula ang kwento ng buksan ng isang binata ang kanyang mga mata. Mula rito ay nagulat siya sa kanyang nakita, anong lugar daw ba ito, nang biglang sumakit ang kanyang ulo at naalala niyang naglalaro siya sa kanyang PC bago siya napunta sa lugar na ito, at ilang sandali pa, ay nag-flash na rin sa kanyang isip ang isa pang alaala, alaala ng katawang kasalukuyang kanyang inuukupa. Ang alaala na ito, hindi raw ba kaya na siya ay nag-transmigrate? Ito ay ang Shuantian Continent, isang lugar kung saan ang pinaka nire-respeto sa lahat ay ang mga martial artists. Upang makaahon sa kahirapan, hindi mabilang na mga tao ang nagpapakahirap, ginagawa ang kanilang best, upang maging kabilang sa isang sek. Ganun pa man, hindi ganoon kadaling makapasok sa isang sek. Ham, sambit ng binata sa kanyang isip, ang Star Spirit Sect ay isa sa mga sects na kakabuo lang, ito ay na-establish half a month ago. Ang true strength ng sect leader sa sect na ito ay unknown, at ang araw na ito ay ang unang assessment exam na isasagawa nila upang mag-recruit ng mga disciple. Ngunit nung siya raw ay nag-transmigrate dito, e eh wala siyang nakuhang anumang items o kaya naman kapangyarihan. Hai, ito raw ay hindi masaya. Sa ngayon kailangan niya na raw munang maghanap ng pansamantalang matutuluyan, at maghintay ng at least dalawang taon kung mayroon bang ibibigay sa kanyang cheat skill o anumang may silbi. Nang biglang nagkagulo ang mga tao, mayroon palang dalawang individual na lumabas mula sa entrance ng Star Spirit Sect. Nagkaroon ng usok, dahanda ang tumila, at maaaninag ang isang magandang babae. Sinabi niya sa mga taong nagsilapitan na siya ay si Luo Chenzo, ang sect leader ng Star Spirit Sect. Sa araw na ito, hindi aptitude, edad, at cultivation ang titingnan nila upang mag-recruit ng mga bagong disciple. Na siya namang ikinatuwa ng mga aspiring. Kung ganun may chance ako sambit ng isa, ako ako ang piliin mo sigaw ng isa, at sinabi naman ng isa pa na ang sect leader ay napakaganda. Ham, sambit naman ng binata, gaya ng inaasahan niya mula sa isang fantasy world. Di gaya ng mga artista na makikita sa mga telebisyon, ang beauty ng babaeng ito ay napaka apiling Gaya ng sinasabi ng ilan, ang fake beauty ay hindi mananalo sa isang natural. Idinagdag ni Luo Chenzo na ganun paman, mayroon lang iisang requirements upang makasali sila sa SEC. Sa loob ng isang oras, kapag nakapag-provide sila ng 10,000 spirit stones, tanggap na sila. Makikitang parang binuhusan ng malamig na tubig ang tatlo ng marinig ito. Are you fucking kidding me sigaw ng isang aspiring, sinabi naman ng isa pa na kahit na isang spirit stone lang daw ay sapat na upang makakain ang kanyang buong pamilya sa loob ng isang buwan. Napabuntong hininga ang isa, sinabi ng isa na ang mga ito ay mga scammers sa baybato ng peace sign, at napasabi naman ang binata na kahit daw pala sa isang fantasy world mayroon ding mga bloodsock ang na mga businessman. Sinabi ng mga tao na umalis na sila, at napasabi naman ang binata na tanging tanga lang ang sasali sa sect na ito. Nang biglang mayroong nag-pop up na screen sa harap niya, nagsabing ang invincible Big Spender System ay na-activate na. Eh, pagtataka ng binata, ang akala niya raw ay maghihintay pa siya ng at least dalawang taon. Hindi niya inaasahang makakakuha siya ng ganitong cheat skill ngayon ngunit, What the hell daw ba ang Invincible Big Spender System na ito? Nang biglang nag-notify ang system, Dear User, gaya ng isinasuggest ng pangalan ng system, ito ay isang system na magpapalakas sa iyo hanggat patuloy ka lang sa paggasta ng pera. Ang kailangan mo lang gawin ay ang magwaldas, patungkol sa ibang problema, ang system na ang bahala. nag up ang personal information ng binata, pangalan Yefang, edad labing walong taong gulang, realm mortal, physique normal, martial arts wala, ability wala, items wala, big spender points wala. Ang big spender product sa araw na ito ay 10,000 first rate 9th rank heavenly thunder talisman. Nagnotify notify uli ang system, ang system ay magpo-provide ng unlimited spirit stone, kahit na anong grade. Spirit Crystal, ang Immortal Spirit Crystal ay ang kasalukuyang currency sa mundong ito. Dear user, pakiusap intindihin ang ibig sabihin ng pagwawaldas. Ang paggasta ng kaunting pera ay hindi maituturing na pagwawaldas, at maging ang labis na pagsasayang ng pera ay eco-consider na foolish act. Tanging pagkatapos lang magwaldas ng tamang halaga ng spirit stones, crystal, etc. magkakaroon ng reward, mabibigyan ng big spender points. Kapag ang mga requirements na ito ay hindi nasunod, mababawasan ng big spender points. Nagnotify huli ang system, maaari ring makakuha ng points pagkatapos na makumpleto ang random mission na ibibigay ng system. Isa pang notification, ang paggasta ng pera araw-araw para sa mahal na mga products ay magbibigay din ng big spender points. Kapag walang malakihang paggasta na nangyari, magbabawas ang system ng points. Isa pang notification, ang big spender points ay maaaring magamit upang e-upgrade ang realm ng user, i increase ang proficiency sa martial arts, maka-extract ng mga ability, makakuha ng mga items, at iba pa. Ham, sambit ni Yefang sa kanyang isip, ito raw ay casual lang na pagwawaldas, siya ay mayaman ngunit hindi hangal. Nag-notify uli ang system, ang assigned mission sa araw na ito ay nandito na. Sumali sa Star Spirit sect, kapag nagtagumpay ay makakatanggap ng isandaang big spender points at kapag hindi naman ay ibabawas ang isandaang big spender points sa balance. Maaari ring i-reject ang mission na ito. Ha! Sambit naman ni Yefang, binigyan pa raw talaga siya ng choice ng system na ito. My Lady Sambit ni Elder Bai sa sect leader, ang lahat ng mga batang nandito ay nanggaling sa mahirap na pamilya. Ginawa niya ang stunt na ito upang wala silang ma-recruit na mga disciples hindi raw ba, ngunit sumagot lang si Luo Chenzo na aware siya. Ito raw ay unwillingness lang ng mga ito sa pagsali sa kanilang sect, hindi niya ito kasalanan. At kahit na malaman pa ng kanyang ama ang patungkol dito, wala rin itong magagawa. Ngunit may lady sambit naman ni Elder Bai, Napasabi si Luo Chenzo sa kanyang isip na malamang baliw na raw ang kanyang ama nung inutusan siya nitong magbukas ng sect sa lugar na ito. Sinasabi pa nito na ang bagay na ito ay magpapatalad sa kanyang isip habang siya ay nandito, ngunit maliwanag daw na ang magpatakbo ng isang sect ay magpapadelay lang sa kanyang cultivation progress. Lumalabas na ang ama pala ni Luo Chenzo ay ang sect leader ng Starpole sect na si Luo Wu Meng. Ganun pa man, hindi raw alam ng kanyang ama na originally, siya ay isang saintess ng Everlasting Shrine, naging biktima ng conspiracy, at na reborn. Ang mahalaga lang para sa kanya ay ang mag-ascend, kailangan niyang mag ng walang tigil. Cosmos Sword sect, Panglay Island of Immortals, Sky Marshal sect, pagkatapos niyang makapass through sa Tribulation at mag-ascend sa Upper Realm, ang una niyang gagawin ay ang ipaalam sa kanyang master ang ginawang pag-assassinate sa kanya. Kung hindi niya ma-eliminate -e ang mga ito gamit ang kanyang sariling mga kamay, siya raw ay hindi si Luo Chenzo. Elder Baitara nasambit niya at nagsabing no way raw na mayroong hahakbang pasulong dito upang magbigay ng 10,000 spirit stones. At kahit na mayroon pang ganoon kalaking pera ang mga ito, bakit naman nila ito sasayangin sa isang sect na kaka-establish pa lang? nang biglang mayroong sumigaw, sect leader, since ang sect nila ay kaka-establish pa lang, tiyak na ang mga ito ay kulang pagdating sa funds. Kung kaya, ikalulugod ng disciple na ito na mag-provide ng isandaang libong low-grade spirit stones. Na siya namang ikinagulat ni Luo Chenzo, paano raw ito naging posible? Lumingon sila ni Elder Bai, at makikitang ito pala ay si Yefang. Sinasabi mo bang nakahanda kang magbigay ng isandaang libong spirit stones o sisa naman ni Elder Bai? Naalala ni Yefang ang sinabi niya kaninang tanging tanga lang ang sasali sa sect na ito, mukhang siya pala ang tangang tinutukoy niya, o saad niya kay Elder Bai. Naghagis ng storage ring si Yefang, sinalo ito ni Luo Chenzo, tiningnan ang laman, shit talaga rong isandaang libong spirit stones ang nandito, baliw daw ba ang taong ito? Ikanalman niya ang kanyang sarili, umubo, nagbuntong hininga, at nagsabing ang kanilang sect ay walang lugar na matitirhan para rito, sigurado daw ba ito na gusto niyang sumali sa kanilang sect? Ngunit sumagot si Yefang na wag itong mag-alala, ang disciple na ito ay maghahire ng mga tao upang mag-build ng matitirhan niya sa kanilang sect. Lumapit naman si Luo Chenzo at nagsabing ang sect nila ay napakahirap at mayroong shortage pagdating sa mga disciples talagang wala raw silang sapat na resources na maibibigay dito. Mali raw ang iniisip nito, sigurado daw ba talaga ito na sasali ito sa kanila? Sigurado ako sec leader sagot naman ni Yefang at nagsabing kung ito raw ay kulang sa resources para sa kanyang cultivation, nakahanda raw siyang bilhin ito para sa sec leader, hindi nakahanda raw siyang bilhin ang lahat ng kailangan nito. Makikitang sumirit ang dugo sa ulo ni Luo Chenzo, Teka lang sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, bakit daw ba pakiramdam niya e eh ayaw siyang pasalihin ng maladiwatang sect leader na ito ano man ang mangyari? Napatiklop ng kamao si Luo Chenzo sa labis na pagkainis, saan daw ba nang galing ang baliw na ito? Bibilhin nito ang lahat ng resources na kakailanganin niya sa kanyang cultivation, at makikitang inaalog-alog niya si Yefang sa kanyang isip. Bakit daw ba ayaw nitong etikom ang kanyang bunganga? hindi raw ba nito naiintindihang ayaw niya itong sumali sa kanilang sek. Ikanalman niya ang kanyang sarili sa bayubo, hayaan daw siya nitong sabihin ito ng advance. Kahit na ito pa ay maging member ng kanyang sek, hindi niya ito tutulungan pagdating sa cultivation training. Ibig sabihin, wala itong matututunan sa sek na ito, kailangan nitong mag-rely sa kanyang sarili pagdating sa lahat ng bagay. Ano, Gulat na sambit naman ni Yefang, nag-contemplate, sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, ngayon nagdadalawang isip na raw ito, gaya ng inaasahan, ang sinabi niya ay napakalupit, kahit sino ay matatakot at aatras na mula rito. Ngunit, napabulwak siya ng dugo ng pangiting sumagot si Yefang na huwag itong mag-alala, wala siyang anumang hihingin mula rito at idinugtong ni Yefang sa kanyang isip na makukumpleto niya ang kanyang misyon ng malaya, walang magre-restrict sa kanya, saan ka pa raw ba makakahanap ng ganitong sect? Napaluhod si Luo Chenzo, pinagdudahan ang mga desisyong nagawa niya sa kanyang buhay, ang tangang ito ay gumastos ng isang libong spirit stones para lang makasali sa kanilang sect, bakit daw ba masaya pa ang baliw na ito? Ang taong ito ay labis na nakakainis, ito raw ba ay ipinadala ng kalangitan upang e-torture siya? Nagsaman siya ng espada, susugurin si Yefang, ngunit hinawakan ni Elder Bai ang kanyang paa, sect leader wag na raw nitong pahirapan pa ang mga bagay-bagay para sa kanila, tanging ito lang ang disciple na nakamet sa kanilang requirements na makasali sa sect, hindi niya na raw ito maaaring e-reject ngayon, at makikitang naguluhan si Yefang sa nangyayari. Ilang sandali pa ay kumalma na si Luo Chenzo at nagsabing sige kung ganun magmula ngayon, si Yefang ay disciple na ng Star Spirit Sec. Nag-notify ang system, congratulations dear user, ang mission ay nakumpleto na, makakatanggap ka ng 100 big spender points. Isa pang notification, congratulations dear user sa pagwaldas ng isandaang libong low-grade spirit stone sa event na ito, ang amount na nawaldas ay reasonable, makakatanggap ka ng dagdag na isandaang big spender points. Haha -ha exclaimed naman ni Yefang sa tuwa. Though hindi niya raw alam kung papaano gagamitin ang mga points na ito, ito raw ay mas maigi kaysa sa wala. Hey system sambit niya, mayroon pa raw ba itong ibang mission para sa kanya, ano raw ba ang gagawin niya kung wala siyang anumang big spending mission? nag ang system, dear user ikaw mismo ang maghanap ng big spending activity. Isa pang notification, quick reminder walang link sa pagitan ng amount of resources na na at big spender points. Hanggat mayroong nagawang pagwawaldas, maaaring makakuha ng guaranteed points. Kaya agad na humabol si Yefang kay Luo Chenzo at nagsabing sect leader, siya lang ang bukod tanging disciple sa sect na ito hindi raw ba, kung ganon ibig sabihin e siya na ang magiging direct disciple nito. Ngunit sumagot si Luo Chenzo na hindi ang sect na ito ay hindi tumatanggap ng mga direct disciples. Napatingin siya kay Yefang at napasabi sa kanyang isip na although sinabi niya na, na hindi siya makikialam o magiging responsable sa cultivation ng disciple, ngunit nangako siya sa kanyang ama na personal niyang tututukan ang cultivation training ng magiging disciple nila. Ngunit mukhang gusto ng baliw na ito na maging direct disciple, iyon daw ay hinding hindi mangyayari. Nang biglang nagsalita si Yefang, sect leader, sabihin lang nito ang presyo, siya ay mayaman hinding hindi siya tatawad. Ha, gulat na sambit naman ni Luo Chenzo, ni gusto parong bilhin ng weirdong ito ang posisyon na direct disciple. Interesting sa niya, iyon daw ay posible kung makapagbibigay ito ng isandaang libong high grade spirit stones, hanggat makapag-provide lang ito ng ganito kalaking amount, ang kanilang sect ay gagawa ng exception at tatanggapin siya bilang direct disciple. Na siya namang labis na ikinagulat ni Yefang, nagkaroon ng pansamantalang katahimikan, maririnig ang ihip ng hangin, anong sinabi mo dagdag pa ni Yefang, napangiti si Luo Chenzo, hihihisambit niya sa kanyang isip, ano na na raw ang confidence nito ngayon, na wala na hindi raw ba? Ang pinag-uusapan nila rito ay isandaang libong high-grade spirit stones, kahit na ang isang third-grade spirit sect ay hindi kayang ma-afford ang ganito kalaking halaga. Paano pa raw kaya ang isang hamak lang na mortal na gaya ng baliw na ito? Ngunit biglang lumapit si Yefang sa kanya, sigurado daw ba ito, ganoon lang kaliit, na siya namang nagpa-flinch kay Luo Chenzo, may hinugot si Yefang mula sa kanyang damit, isang storage ring, sect leader, ito raw ay naglalaman ng limandaang libong high-grade spirit stones. Ang sobrang apat na raang libo, ay ereregalo niya na lang sa pagtanggap nito sa kanya bilang disciple. Makikita ang reaksyon ni Luo Chenzo, hehe sambit ni Ye sa kanyang isip. Siya raw ay isang prodigy sa larangan ng paglulustay, hindi niya maaaring palampasin ang pagkakataong ito, kailangan niyang makuha ang title na direct disciple. Nag-notify ang system, congratulations dear user, ikaw ay gamasta uli ng tamang halaga, makakatanggap ka ng 200 big spender points bilang reward. 500,000 Limandaang libong high-grade spirit stones hindi makapaniwalang sambit ni Luo Chenzo sa kanyang isip. For fuck's sake, kung ikaw daw ay pupunta sa kahit alin mga third-rate sects, tiyak na kahit ang sect leader ay tatawagan kang ancestor. Ikan alman niya ang kanyang sarili, nagbuntong hininga, nagabot ng espada, at nagsabing ang pangako ay pangako. Magmula ngayon, ito na ay direct disciple ng kanilang sect. Tanggapin nito ang Deep Black Sword na ito, ito ay ang kanyang first meeting gift bilang master. Kapag ang balita patungkol sa insident na ito ay lumabas, tiyak na masisira raw ang kanyang reputasyon. Tinanggap ni Yefang ang espada, nag ang system, na siya namang nagpabulwak sa kanya. Ang user ay isang invincible big spender, paano nito na ating nakunin ang pag-aari ng iba? Isa pang notification, ikaw ay mababawasan ng 20 big spender points mula sa iyong balance. Kung ibabalik o i-re-refund ang item, ang balance ay babalik sa normal. Gusto ng punitin ni Yefang ang system, ito raw ay masyadong nagpo-focus sa napakaliit na detalye. Lumuhad siya, iniabot ang espada, anong ibig sabihin nito tanong ni Luo Chenzo, master sagot naman ni Yefang, hindi niya raw deserve ang ganito ka-precious na item, hindi kaya ng konsensya niyang tanggapin ang ganito kahalagang item, ngunit kung magpupumilit ito na ibigay sa kanya ang deep black sword na ito pakiusap sabihin daw nito ang presyo. Nainis naman si Luo Chenzo nang marinig ito, agad na hinablot ang espada, at nagsabing hindi porket ito ay mayaman, maaari na nitong bilhin ang lahat ng bagay. Ni hindi man lang daw nito kayang tanggapin ang mabuting intensyon ng kanyang teacher, kung ganun sige. Tumalikod siya at napasabi sa kanyang isip na ang disciple na ito ay napakalakang pagdating sa insight. Ang deep black sword na ito ay isang treasure, isang 7th rank spiritual weapon na nabibilang sa 7th order. Ngunit ang bastard na ito ay nangahas na isauli ito sa kanya, tumalon, at nauna nang lumipad sa inis. Elder by Saad naman ni Yefang, hindi raw ba tila napakadam ng sect leader? bakit ayaw daw nitong i-take advantage ang offer niya na pera. Ngunit tumawa lang si Elder Bai, mas maigi rong wag na itong magsalita, kahit na malayo na ang SEC leader maaari pa rin siyang marinig nun. Ganun pa man, dagdag niya sa kanyang isip, paano raw naging posible na ang tulad nitong isang hamak lang na mortal ay nagtataglay ng nakakabaliw na kayamanan. Never mind, ang kanyang young lady ay parang pool ng stagnant water, Kapag hindi ito nagkaroon ng changes sa kanyang buhay, ang cultivation nito ay hindi magkakaroon ng progress at titigil sa bottleneck. Ang appearance ng isang broken rock na gaya ng batang ito ay isang good news. Sinabi niya kay Ye Fang na pupunta na sila sa sect. ilang sandali pa ay lumipad na sila sakay ng isang espada, makikitang nabagot si Ye Fang. Kaya binilang niya na lang ang mga ibon na nadaanan nila, tatlumpo, tatlumpot isa. Tatlumpot dalawa, pang tatlumpot tatlong ibon, hay ito raw ay napaka-boring. Mas maigi raw na tanungin niya ang system kung ano ang pakinabang na makukuha niya sa mga points na natanggap niya. Sa sobrang pagka-bored ni Yefang ay gumawa siya ng pugad at pinadapo ang mga ibon sa kanyang ulo, nagulantang naman si Elder Bai nang makita ito. System tanong ni Yefang, ang fantasy world ba na ito ay mayroong spiritual roots, innate skill, the vine bodies etc. Ano raw ba ang silbi ng big spender points na mayroon siya ngayon? Nag-pop up ang personal information ni Ye Fang, Realm Mortal, Physique Normal, Martial Arts Wala, Ability Wala, Items Wala, Big Spender Points apat Ang Big Spender Product sa araw na ito ay 10,000 First Rate 9th Rank Heavenly Thunder Talisman, hindi pa nagagamit may nag-pop up na ilang mga screen sa harap ni Yefang, sa Xuantian continent, ang cultivation ay nahahati sa Sham na realm. Ang mga ito ay Spiritual Sea Realm, Chi Gathering Realm, Spirit Fusion Realm, Foundation Establishment Realm, Soul Formation Realm, Amethyst Palace Realm, Primordial Soul Realm, Void Realm, at ang huli ay ang Transcending Tribulation Realm. Ang bawat realm ay nahahati rin sa Sham na layers, para sa spiritual sea realm, kailangan mag-consume ng 10 big spender points upang mag-upgrade sa bawat layers. Sa chi gathering realm, kailangang gumasta ng 100 big spender points para mag-level up at para sa spirit fusion realm kailangan gumasta ng 1,000 big spender points upang mag-level up. Shit sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, napakamahal daw ng upgrade sa bawat layer lalong-lalo na sa spirit fusion realm biglang nag-pop up ang big spender department store at tiningnan naman ito ni Ye Fang. Ham, ang isang jar ng Spirit Herbs ay nagkakahalaga ng isang big spender points. Mayroong siya napung porsyento na chance na makakuha siya ng first grade Spirit Herbs at walumpung porsyento na chance na makakuha siya ng second grade Spirit Herbs at patuloy niyang tiningnan ang iba pang mga available na products. Ha ang probability ay hindi magbabago kahit na mag-improve pa ang cultivation ng user. Ang mga product na ito ay medyo mahal ngunit, kung mayroong chance na makakuha siya ng 9th grade spirit herb, ang paggasta ng 100 big spender points ay worth it. Mayroon lang 10% na chance na makakuha siya ng 9th grade spirit herb, teka lang gusto niya raw munang subukan ang mga 1st grade spirit herbs na ito ngunit, ano raw ba ang silbi ng mga spirit ores na ito? Nagnotify ang system, ang malakihang paggasta sa iba't ibang categories sa mga jar na naglalaman ng mga special items ay maituturing na big spending activity. Mas mataas ang level, mas mataas na big spender points ang makukuha. Isa pang notification, ang level ng big spending activity na ito ay nagre-require ng mga special na mga circumstance. Halimbawa, kung ang user ay bibili ng 9th grade pill at tatapakan ito sa harap ng isang 9th grade pill alchemist, ito ay maituturing na big spending activity. Ha, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, iyon ay napakalupit, tiyak na ito ay magre ng matinding hatred para sa kanya, siya ay isa lamang ordinaryong tao, hindi niya raw ito kayang i-handle. Ngunit kung siya ay mag-show-show off sa harap ng ibang mga immortals, ang paggamit ng big spender points ay mas maigi. Nag-request siya sa system na gamitin ang siyamnapong big spender points upang i-upgrade ang kanyang cultivation sa ninth layer ng spiritual sea realm. Mararamdaman ang energy release, nagtaka si Elder Bai, lumingon, nagulat siya sa kanyang nakita. What the? Sinusubukan daw ba ng brat na ito na buksan ang kanyang spiritual sea, pinahinto niya sa ere ang espada, nag-surge. Ngunit wala siyang magawa. Teka lang paano ito naging posible, hindi raw ba't magbubukas pa lang ito ng spiritual sea, saan daw ba nang galing ang napakalaking spiritual energy na ito, ang energy raw na ito ay sapat na upang makapagbukas ka ng ilang spiritual seas. Ang size ng spiritual sea na binubuksan ng taong ito ay nakakalula. Ito raw ay katumbas na ng spiritual sea ng dalawampung pinagsamang individual, hindi pa raw siya nakakatagpo ng ganitong klaseng genius buong buhay niya. Nagpatuloy sa pag-meditate si Ye Fang, nabuksan niya na ang world of consciousness, na hininga, anong nangyayari, talaga raw bang ganito katagal buksan ang spiritual si, gaano pa raw ba ito katagal, ham, ang spiritual energy niya ay naging mas malakas pasambit naman ni Elder Bai, paano ito naging posible, Sinusubukan daw ba nitong mag-breakthrough papunta sa second layer ng spiritual sea? Note, ang pagbukas ng spiritual sea ay katumbas lang ng pag-build ng sariling foundation ng isang individual. Therefore, ang proses ay napakahalaga para sa sino mang cultivator Ito ay hindi lamang nagre-require ng tahimik na environment nangangailangan din ng external assistance gaya ng pagkonsume ng mga medicinal pills upang tumaas ang tsansa na mabuksan ang spiritual sea sa maximum level. Bukod pa don, kapag nabuksan na ang spiritual sea, ang isang individual ay kailangan ng sapat na panahon upang stabilize ito. Ngunit wala rong nararamdaman si Elder Bai na anumang dosage ng medicinal pill sa katawan ng batang ito, bukod pa don, ito ay nakaupo sa flying sword, kahit gaano pa ito ka-stable, napakahirap daw na mag-meditate sa ganitong sirkumstansya. Paano pa raw kaya ang pag-open ng Spiritual Sea at mag-breakthrough sa mga layers ng realm na ito? nag imit pa ng mas matinding energy si Yefang, bit ni Elder Bai, paano ito naging posible? Nagpatuloy sa pag-breakthrough si Yefang, naabot niya na ang third layer ng Spiritual Sea realm, fourth layer, fifth th layer, 6th, 8th layer, nabaliw na si Elder Bai, naabot na ni Yefang ang 9th layer ng Spiritual Sea Realm, at humiwalay na ang kaluluwa ni Elder Bai. Binuksan ni Yefang ang kanyang mga mata, nagbuntong hininga, binilang kung ilang minuto ang kinagal ng pag-breakthrough niya, 10 minuto, shit ito raw ay nakakadismaya, inabot ng 10 minuto para lang sa bagay na ito, ang akala niya raw e makokompleto niya ito ng instant. Elder Bai saad niya. Inabot siya ng sampung minuto para lang sa pagbukas ng spiritual sea at pag-breakthrough sa mga layers nito, tiyak na kapag nalaman ito ng kanyang master e eh, tatawagin siya nitong basura hindi raw ba? Ha! Basura! Sambit naman ni Elder Bai sa kanyang isip, basura ka pa sa lagay na yan, kung basura ka e eh, ano na lang ako. Naalala niya yung panahon na binuksan niya ang kanyang spiritual sea, gamit ang sapat na mga resources at hard work, Inabot siya ng walong buwan upang maabot ang ninth layer ng Spiritual Sea Realm at nagawa niya lang yun dahil sa malakas na teknik at guidance ng isang makapangyarihang cultivator. Hinawakan niya ang kanyang biguti at nagsabing kaya raw pala sinabi nitong hindi niya na kailangan ang tulong ng sect leader, mukhang ito raw pala ay mayroong tinataglay na malakas na teknik. Anong teknik pagtataka naman ni Yefang? Wala raw siyang teknik o ano mang spiritual roots. Iyon ay imposible sigaw naman ni Elder Bai, inextend ang kanyang kamay, nagkas ng energy induction, at napa at siya sa kanyang natuklasan. Totoo raw pala talagang wala itong spiritual roots. Elder Bai bakit naman ako magsisinungaling sa ad ni Yefang, at napa-contemplate si Elder Bai. So talaga raw bang nabuksan nito ang spiritual sea o hindi, ito raw ba ay isa lamang special type ng spiritual sea na nagtataglay ng malawak na karagatan, Let's go sambit niya at nagsabing ang kanyang master na ang baalang tumingin sa kondisyon na mayroon ito at idinugtong sa kanyang isip na anyway hindi niya raw ito disciple, ibibigay niya na lang sa young lady ang pag-alala sa napaka weird na problemang ito. Nagdash na sila, at ilang sandali pa ay narating na nila ang Star Spirit Sect. Sa loob ay tinanong ni Luo Chenzo si Elder Bai kung bakit natagalan sila, Sumagot naman si Elder Bai na ang beloved disciple daw nito ay nagkaroon ng breakthrough, nakapagbukas ito ng spiritual sea na dalawampung beses na mas malaki sa spiritual sea ng young lady, at ni breakthrough pa ito papunta sa peak ng spiritual sea realm. Isa pang bagay, wala itong tinataglay na spiritual roots. Agad namang lumapit si Luo Chenzo upang tingnan ito, lupay pa'y na naglakad palabas si Elder Bai, Nagulat si Luo Chenzo nang makonfirm niyang talagang walang spiritual root si Ye Fang. Paano raw nito nagawang buksan ang spiritual sea realm at nag-breakthrough pa sa 9th layer? Sasagot sana si Ye Fang, nang biglang maririnig ang sigaw na nagmumula sa labas. Hihihi sambit ng lalaki, ang full moon sect ay pumunta para sa isang formal visit. Kaya inuutusan niya ang star spirit sect na salubungin sila at batiin. Bakit daw ba ang Star Spirit sect na ito ay napaka-shameless? Paano raw sila naging sect e wala naman silang mga disciples? Nainis naman ng husto si Luo Chenzo rito, napaka-bothersome ng na araw ng disciple niya na ito, ngayon may dumating pang dagdag sakit ng ulo, kailan daw ba siya makakapag-cultivate ng mapayapa? Lumabas siya at nagtanong kung ano ang ipinunta ng mga ito rito. Ngunit nagtanong lang ang lalaki kung ito raw ba ay si Luo Chenzo, ang sect leader ng Star Spirit sect. Narinig niya raw mula sa mga tao na upang makasali sa sect na ito, kailangang magbayad ng 10,000 low-grade spirit stones. Nashock siya sa impormasyong ito, kaya pumunta siya rito kasama ang kanyang mga disciples upang etest ang bagong disciple nito na nakapasok sa kanilang sect gamit ang method na yon. Ha, sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, kung wala siyang disciple madali niya lang daw sanang mare-reject ang demand ng taong ito. Bakit daw ba ang daming troubles na pumupunta sa kanya? Teka lang kung si Yefang ay mabubugbog ng mga ito, baka ito raw ay matraumatized at umalis na sa sect nila. Kaya sinabi niya kay Yefang na ang mga kalaban ay nagmula pa sa malayong lugar, ang pagtanggi sa hamon ng mga ito ay makakasira sa kanilang reputasyon. Ang tatlo raw sa makakalaban ni Yefang ay mga cultivators na naabot na ang ninth layer ng spiritual sea realm, confident daw ba ito na matatalo niya ito? Ha! Sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, mukhang magagamit niya raw ang mga heavenly thunder talisman sa sitwasyon na ito. Master sambit niya at nagtanong kung maaari ba siyang makagamit ng mga talisman sa laban na ito, oo sagot naman ni Luo Chenzo. Hihihi sambit naman ng lalaki, sect leader hindi raw nito dapat masyadong bigyan ng ganitong favor ang kanyang disciple. I agree sambit naman ni Yefang at makikitang mumisi ang tatlong mga disciples habang dahanda ang lumalapit kay Yefang at nakahanda ng mambugbog. Nang biglang nagsama ng mga talisman si Yefang, ito ay naging isang maliit na bundok na sa sobrang dami na siya namang ikinagulantang ng mga disciples. Fox sambit ni Elder Bai, bawat isa raw sa mga Heavenly Thunder Talisman na ito ay nag emit ng highest 9th grade aura wave. Bawat piraso nito ay katumbas na ng atake ng isang 9th layer spiritual realm user. Kahit nagaano pa karami ang mga disciples na magiging kalaban ni Yefang, ito raw ay hindi matatalo. Nagsimula ng mag-cast si Yefang, pinalutang ang mga talisman, pinalipad papunta sa mga disciples. Pina na siya namang ikinagulantang ng mga ito. Inang yan paano ito naging laban sigaw ng isa, junior brother pigilan mo siya sigaw ng isa, ano sagot naman nito, gusto raw ba siya nitong patayin? Sinapian na ng kadiliman si Yefang, patuloy na nagpaulan ng mga talisman, hihihi ito raw ay napakasaya. Umalangaw-ngaw ang sunod-sunod na mga pagsabog, makikita ang reaksyon ni Luo Chenzo, elder by at ng isa pa, shit bakit daw ba pinaglalaroan lang ng baliw na ito ang mga talisman, ito ay napakamahal, bawat piraso ng mga ito ay nagkakahalaga ng isang libong spirit stones sa market. Para sa mga kalaban na nasa parehong realm niya lang, bakit daw ba nito sinasayang ang napakamahal na mga items na ito? Nagpatuloy ang pagpapaulan ng talisman ni Yefang, patuloy sa pagilag ang mga disciples, at nakiusap sa kanilang master na umalis na sila rito, ang brat na ito ay kalabisan. Sumigaw ang isa na hindi niya nakaya, Sinabi naman ng isa pa na ang Star Spirit Sect ay isang mayaman at makapangyarihang clan nihinayaan nga lang daw ng mga ito na paglaruan ng kanilang disciple ang mga napaka-valuable na Heavenly Thunder Talisman, hindi raw nila dapat na i e provoke ang mga ito. Ha! Sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, mukhang gusto na rong mag-quit ng mga bastard na yon, mukhang ang mga ito raw ay nagulantang sa kalupitan ng kanyang baliw na disciple. Ha! Bakit daw ba ito tumitingin sa kanya? Teka lang iniisip daw ba ng baliw na ito na natatakot siya kaya ito ang pinalaban niya sa tatlong mga disciples na yon? No way kailangan niya rong ipakita kung ano ang kaya niyang gawin upang irespeto siya nito. Nagpatuloy ang ingay ng mga sigaw at mga pagsabog, tumawa si Yefang, hahaha ito raw ay napakasaya. Ninapatula pa nga siya at napakanta. Lumapit ang tatlo sa kanilang master, Nagmakaawang iligtas sila nito, ngunit makikitang nasa shock state pa rin pala ito sa kung ano ang nangyayari. Talaga raw palang ang background ng sect na ito ay napaka-grand at powerful, kaya raw pala ang kriteria ng mga ito sa pag-recruit ng mga disciples ay napakataas. Mukhang hinukay niya lang daw pala ang sarili niyang libingan sa pagpunta sa lugar na ito. Sect leader Luo sambit niya at nagsabing mukhang masyado raw silang nagmadali sa pagpunta bilang apology, magbibigay siya ng generous na bagay pagbalik niya. Magkita na lang daw silang muli, Palam. Ngunit biglang tumalon si Luo Chenzo papunta sa kinaroroonan nila na siya namang ikinagulantang nito. Umikot si Luo Chenzo, naghover sa ere, nagsabing sa tingin daw ba nito e eh ang Star Spirit Sect ay isang lugar na maaari nilang puntahan at lisanin kung kailan nila gusto, shitsigaw ng lalaki, ito raw pala ay nasa Primordial Spirit Realm na, isang napakamakapangyarihang Primordial Spirit Realm user, ang kanilang sect leader ay isang Pixel Formation Realm expert lang, sa taglay na lakas ng babaeng ito, kayang kaya raw nitong i-wipe out ang buong Full Moon sect. Nagsalita uli si Luo Chenzo, hahayaan niya raw silang makaalis kung magbabayad sila ng tig-iisang braso. Pumayag naman dito ang lalaki sa takot at maririnig ang pag ng buto ng kanilang mga braso mula sa ataking pinakawalan ni Luo Chenzo. Napatingin ang lalaki kay Luo Chenzo, at sinabi ng sect leader na lumayas na ang mga ito ngayon din. Ilang sandali pa ay bumaba na si Luo Chenzo, ham, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, ang kanyang master daw ay talagang isang ruthless na tao. All right, maaari mo nang itago yung mga heavenly thunder talisman mo sa ad ni Luo Chenzo, at napamura sa kanyang isip dahil hindi niya napalayas ang baliw na disciple na ito. Ngunit biglang nagtanong si Yefang kung maaari daw ba siya nitong matulungan sa isang bagay, ano sagot naman ni Luo Chenzo sa Baywakli sa kanyang alter ego. Sinabi ni Yefang na mayroon pa raw siyang natitirang siyam na libong mga Heavenly Thunder Talisman, hindi niya raw alam kung paano ito uubusin. Inilabas ni Yefang ang mga talisman, naakit si Luo Chenzo, Kumalma ka Luo Chenzo sambit niya sa kanyang isip, siya ay may wrong saintess image na kailangang e-maintain, ngunit bakit daw batila basura lang ang tingin ng kanyang baliw na disciple sa mga high-grade na mga talisman na ito. Ano raw ba ang gagawin niya, hindi niya raw ito maaaring e-curse out, in-extend niya ang kanyang kamay, hiningi ang ini o offer na talisman ni Yefang, mukhang marami naman daw siguro itong ganito kaya ayos lang. At nagsimula ng magwaldas ang dalawa. Dumagundong ang buong sek, nagpaulan sila ng mga talisman, inihagis ni Luo Chenzo ang kanyang pang 3,124 na talisman, at pinagmasdan niya ito. Habang pinagmamasdan niya ang mga pagsabog, ay naalala niya ang isang tagpo sa kanyang nakaraan kung saan nilapitan siya ng kanyang junior sister, lumabas ito at manood ng fireworks kasama niya, wag daw puro cultivation lang ang gawin nito. Ngunit tinanggihan niya ito, wala raw siyang oras para sa ganitong mga bagay. Huwag kang maging boring senior sister sambit naman nito, ang labis na pagko-cultivate ay hindi nakakabuti. Kahit paminsan-minsan, matuto raw itong mag-relax. Dahil kung hindi, kapag ito ay namatay, pagsisisihan nitong hindi niya na enjoy ang kanyang buhay. Maririnig ang mga putok, bumalik ang eksena sa kasalukuyan, tama kay younger sister sa ad niya isang beses lang tayong nabubuhay. Sa loob ng isang silid natutulog na si Elder Bay. Nagising siya, humikab, natanggal ang isang bagay na inilagay niya sa kanyang tenga, at narinig niya ang malaking pagsabog. Lumingon-lingon siya, ano ito, kalaban, inaatake daw ba sila ng kalaban, nagpatuloy ang walang tigil na pagwawaldas ng dalawa, ha, sambit ni Elder Bay, mukhang ito raw pala ay mga heavenly thunder talisman. Bumangon siya, humakbang, nagsuot ng jacket, at nagulat siya sa kanyang nakita. What the heck ano raw ba ang nangyayari dito, ngunit sinabi lang ni Luo Chenzo na sumali ito sa kanila. Sa graceful na pamamaraan, sinabi niyang wala naman daw silang ibang ginagawa, winawasak lang nila ang mga heavenly talisman na ito. Elder Bai Saad naman ni Ye Fang, sumali ito sa kanila, sabay-sabay nilang pasabugan ang mga talisman na ito at magsaya, Pagod na pagod na raw sila. Ngunit agad siyang binatukan ni Elder Bai, ito raw ay napakasili, seryoso daw ba ito, ang isang piraso lang ng talisman na ito ay nagkakahalaga na ng isang libong low-grade spirit stones. Kahit na ang Star Spirit Sect ay mayaman at makapangyarihan, hindi sila maaaring magsayang ng pera gaya ng ginagawa nito. Ikaw din my lady, bakit daw ba gumagawa din ito ng stupid na bagay kasama ang taong ito, Napakamahal ng mga talisman na ito. Ngunit biglang may iniabot si Yefang, Elder Bai, mukhang tumanda na raw ito ng husto, masyadong maingay para sa kanya na makatulog sa gabi hindi raw ba, kung ganon ang storage ring na ito ay naglalaman ng isandaang libong high grade spirit stones kunin niya raw ito pambili ng tonic. Ano, nilolookdown mo ba ang matandang ito, pinunit ni Elder Bai ang kanyang damit, nagflex, kahit siya raw ay matanda na e punong-puno pa rin siya ng lakas. Kailan pa raw ba sila matatapos sa paghagis ng mga talisman na ito, ibigay nila ang iba sa matandang ito. Ilang sandali pa ay dumakot ng maraming talisman si Elder Bai, pinaghahahagis ng napakabilis, at makalipas ang ilang sandali, nag-notify ang system. Dear user, congratulations sa matagumpay na pagwaldas ikaw ay makakatanggap ng isandaang big spender points bilang reward. Ha! Sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, mukhang gumagana rin pala ang ganito, sa susunod na pagwawaldas ay hihingi uli siya ng tulong kay Elder Bai. Sumikat ang araw, maaaninag ang iniwang pinsala ng kanilang ginawang pagwawaldas, napabuntong hininga si Elder Bai, napakatagal na nang naging buhay niya, ngunit hindi niya raw kailanman inaasahan na darating ang isang araw na mapapagod siya ng husto mentally at physically dahil lang sa pagsusunog ng mga talisman. Yeng Feng magmula ngayon, tawagin lang daw siya nito kung mayroon itong physical work na ipapagawa. Siya raw ay hindi pa matanda, marami pang lakas na natitira sa kanya. Ham, sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, though tatlo lang silang nandito sa sect na ito, bakit daw ba pakiramdam niya mayroong mangyayaring kung ano sa hinaharap. Elder Bai sambit niya at nagsabing ito ay isa sa walong elders ng Starpole sect, ngunit binente nito ang kanyang sarili para lang sa isandaang libong high-grade spirit stones. Ngunit sumagot si Elder Bai si na ito ay hindi patungkol sa mga spirit stones, ito ay patungkol sa pag-preserve ng dignity ng isang old man. Nag-notify ang system. Congratulations dear user matagumpay mong nawaldas ang Big Spender product sa araw na ito, ikaw ay makakatanggap ng isang libong Big Spender points bilang reward. Nagulat naman si Yefang nang marinig ito, isang libong Big Spender points, mukhang makaka-breakthrough na raw siya sa Chi Gathering Realm. Sa ngayon mayroon na siyang total na isang libo apat na sampung Big Spender points, kapag kaginamit niya ito sa pag-breakthrough sa 9 layers ng Chi Gathering Realm, may matitira pang limandaan at sampu na big spender points. Sa natitirang points na ito, maaari siyang makabili ng mga limang jar ng kahit na anong item mula sa store. Oo tama sa ngayon tatlo lang sila rito sa Star Spirit Sec, kung kay Elder ba'y lang siya magre relay pagdating sa pagwawaldas, etiyak na magiging mabagal ang pagwaldas niya, ibig sabihin babagal din ang tsansa niyang makakuha ng malaking points. Kung mayroon lang daw sana siyang mga junior brothers, e mas madali raw sana ang pagwawaldas at mabilis siyang lalakas. Upang matulungan ang kanyang master na mas mapaganda pa ang sect kailangan siya raw ang mag-shoulder sa lahat ng expenses dito sa sect Sa ganitong paraan, hindi na siya mahihirapang makakuha ng big spender points. Nang biglang may kumatok sa gate, isang binata, binuksan, nagtanong kung tumatanggap pa ba sila ng disciple, pumasok, at nagulantang nang makita niya ang wasak na sahig. Ha! Ang payat na matandang ito, mukhang mamamatay na raw ito anumang oras mula ngayon. Ang babaeng ito, shit ito raw ay nakakatakot, at ang iyang man na ito, mukhang ito raw ay hindi matalino. Wow sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, mukhang magkakaroon na raw siya ng junior brother. Ha! Sambit naman ng binata sa kanyang isip, Ayos lang daw ba ang sect na ito? Tatakbo ba siya o huli na para doon? Tama ka na sambit naman ni Yefang, ang kanilang sect daw ay kasalukuyan pang nagre-recruit ng mga disciples. Ngayon, kung ito ay makapagbibigay ng 10,000 spirit stones, madali lang itong makakasali sa kanilang sect. Ito rin daw ay maaaring maging direct disciple ng sect leader kung makapagbibigay ito ng 100,000 high-grade spirit stones. Tumawa si Ye Fang, nagpakilala, siya raw ang pinakaunang direct disciple ng sect na ito at ng sect leader. Ngayon bilasan mo, sambit ni Ye Fang sa kanyang isip, sabihin itong wala siyang pera nang siya na ang magbayad sa lahat ng expenses. Nang biglang nag-notify ang system, quick reminder, ang ganitong uri ng action ay hindi align sa big spending activities maliban na lang kung ang user ay makapagbibigay ng reasonable na explanation patungkol sa bagay na ito. Sinabi ni Yefang na nung una niya palang itong makita, pakiramdam niya ito ay ang kanyang long lost half brother na pumunta rito upang maging kanyang junior brother. Para sa kanya, walang problemang gamasta ng pera basta't para sa kanyang junior brother. Natigilan saglit ang system, at nag-notify. Dear user, ang explanation ay valid. Pakiusap gamastaka ng sapat na spirit stones para sa binatang ito. Ha! Gumana, sambit ni Yefang, at makikita naman ang pagkalito ng binata. Tumalikod ito, at napasabi sa kanyang isip na bago siya pumunta sa bundok na ito, inarinig e niya na sa mga tao ang patungkol sa napaka-weird na kondisyon ng sect na ito hindi sila tumitingin sa edad, aptitude, cultivation, kundi sa pera na mayroon ka. Nagduda siya patungkol dito, ngunit mukhang totoo raw pala talaga ito at maaari ka pang maging direct disciple hanggat mayroon ka lang isandaang libong high-grade spirit stones. Paalis na sana siya, nang bigla siyang hinawakan ni Yefang sa balikat, sinakal, pakiusap wag daw muna itong umalis, pag-isipan niya muna ito. What the? Sambit ng binata, hindi maaari, nagmamadali daw siya. Nang biglang nag-deliver ng message ang kanyang grandfather gamit ang sound transmission, mapag-aalam ang wolfang pala ang kanyang pangalan, nag-suggest ang kanyang grandfather, ito ay manatili sa sect na ito, ibigay na lang nito ang sampung spirit stones upang maging ganap ng disciple. Pag niya na ang kanyang business, susunduin niya na lang daw ito sa sect na ito. Ngunit hanggat iyon ay hindi pa nangyayari manatili muna ito sa sect na ito upang mapalagay ang kanyang loob. Ha! Sambit naman ni Fang sa kanyang isip, malamang may rason daw ang kanyang grandfather kung bakit gusto siya nitong manatili rito. Kung kaya, ipinresente niya na agad sa sect leader ang 10,000 spirit stones. Ha! Sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, ang akala niya raw ba e aalis na ito ano raw ba yung reaction nito kanina acting lang? Ano ito raw ba ay isa na namang full na ginagastang parang tubig ang pera? Nagbago na raw ba ang labas mula nung nagsimula siyang magcultivate ng solitary? Ayaw niya nang tumanggap pa ng disciple? Kailan pa raw ba naging trend ang pagwawaldas sa mundong ito? Ikinumpus niya ang kanyang sarili at nagsabing hayaan siya nitong sabihin ito ng advance, kahit na magbigay pa ito ng 10,000 low-grade spirit stones, ito ay hindi makaka-enjoy ng mga benefit mula sa kanilang sect. Hindi sila magpo-provide ng mga resources o magtuturo ng martial arts. At higit sa lahat, hindi siya magbibigay ng guide para sa kanilang cultivation. Ano sigurado daw ba talaga itong sasali ito sa kanilang sect? At sinabi niya sa kanyang isip na hindi siya magbaback sa pagkakataong ito, kailangang mapalayas niya ito kahit na ang isang ito man lang. Ngunit, Napabulwak ng dugo si Luo Chenzo nang sinabi ni Wolfang na huwag itong mag-alala dahil wala siyang anumang hihingin mula rito. Note, si Wolfang ay isa ng ganap na alchemist at ang lahat ng mga resources at guidance na kakailanganin niya ay provided na ng kanyang grandfather. Congratulations young lady panunoyan naman ni Elder Bai, ito raw ngayon ay mayroon na namang nadagdag na isang great disciple sa kanilang sect. Nagbuntong hininga si Luo Chenzo, nagpaalam at nagsabing pagod na siya, bukas na lang daw siya magpapatuloy sa kanyang cultivation training. At ang dalawang bagong disciples na ito, maaari silang tumuloy sa courtyard area. Anyway, silang dalawa lang daw ang disciples sa sect na ito, kaya umalis na sila at magpahinga. Understood sa ad ni Yefang, at nagpaalam si Elder Bai. Ha, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, napakahirap daw intindihin ng kanyang master. Maliwanag nitong sinabi na hindi sila nito et a train ngunit bigla nalang nagbago ang tono nito. Binabalak niya pa naman daw sanang maglustay ng pera para sa kanyang junior brother, ngunit hindi niya ini-expect na mayaman din pala ito. Kung ganun hindi niya nalang ito tutulungang maging direct disciple, siya lang ang nag-iisang personal disciple ng sect leader, at makikitang parang pinagsakluban ng langit at lupa si Luo Chenzo. Ilang sandali pa ay nagpakilala ang dalawa sa isa't isa. So Wu Fang pala ang pangalan ng aking junior brother sa ad Ni Yefang. Hehe good. Junior Wu Fang sambit niya, magmula ngayon, idine-declare ito ay isa ng ganap na inner disciple ng sect na ito. Makikita naman ang reaction ni Wu Fang. Tama raw bang sundin niya ang utos ng kanyang grandfather na manatili siya rito? Ngunit ang senior brother na ito na nasa harap niya ngayon ay mukhang may deperensya sa utak. Mukhang ito raw ay ang pinaka-unreliable na tao sa lugar na ito. Makalipas ang ilang sandali, ay sinabi ni Yefang na lumipat na siya sa silid bandaran, ito, kamusta daw ba ito? Sumagot naman si Wolfang na natapos niya na rong linisin ang silid niya, at inimbite niya si Yefang na pumasok at maupo muna saglit. Sumang-ayon naman si Yefang dito, at lumipat ang eksena sa loob ng silid ni Wolfang kung saan makikitang nakadisplay ang kanyang mga gamit sa pagkankop ng mga pills. Nilapitan ni Yefang ang isang cauldron, at nagsabing hindi siya makapaniwala na ito pala ay isang alchemist. Tama yon sa ad naman ni Wolfang at nagyabang na actually, siya ay isang third rank alchemist. Note, sa mundong ito, ang mga pill alchemist, weapon masters, talisman experts, at Array Masters ay isang napakatanyag na profesyon na mayroong high status. Hanggat i-reveal lang nila ang kanilang identity, ay guaranteed na na admire sila ng mga tao. Dahil kahit na napakaliit lang na pil, maliit na piraso ng talisman o artifact, ay makakadetermine na sa cultivation ng isang individual at survival nila sa future. Tumaas ang ilong ni Wolfang, at napasabi sa kanyang isip na maraming mga taong nagmamakaawang gawa niya ng pil ngunit hindi siya nag-agree. Ngayong siya na ay magiging member ng sect na ito, at mayroon siyang senior brother, tiyak na makikiusap itong gawa niya ng pills. Kapag ka nangyari yon, siya raw ay masasatisfy ng gusto kapag ka nakita niya ang reaction nito. Oo tama kapag ka sinabi niya sa senior brother na siya ay isang expert na naabot na ang ninth layer ng spirit fusion realm, ang peak level, e natatakot daw siya na ito ay mamamatay sa labis na pagkagulat. Kaya sinabi niya ang patungkol dito kay Ye Fang, ngunit ganito lang ang reaction ni Ye Fang sabay talikod. Fuck sambit naman ni Wu Fang, bakit daw ba ganito lang ang reaction nito, for fuck's sake siya ay isang third rank alchemist, bakit hindi raw ito interested? Hindi raw ba dapat magulat ito at purihin siya ng walang tigil, ano raw ba ang matamlay na response na ito? Oh by the way junior brother sa ni Ye Fang, alam daw ba nito kung alin sa mga third grade na mga herbs ang pinaka-valuable? Nagtaka naman si Wofang nang marinig ito, at nag-isip. Phantom bamboo grass, snow spirit flowers, purple thunder fruits, at fantasy mushrooms, ito raw ay ang mga herb na napaka-rare at napaka-valuable kahit na sa mga ninth rank na mga pil alchemist. Agad na nag-swipe sa system si Ye Fang got it saan niya at binili sa store ang lahat ng ito. nag ang system, ang user ay gumamit ng isang libot big spender points sa pagbukas ng mga jars ng ilang mga medicinal herbs. Congratulations! Ito ay nakatanggap ng dalawang phantom bamboo grass, isang snow spirit flower, at tatlong purple thunder fruits. Makikita ang reaction ni Yefang, at sinabi ni Wolfang na senior brother, ito raw ay hindi isang alchemist, kaya kahit nasabihin niya pa ang mga pangalan ng mga herbs na ito eh hindi niya ito maiintindihan. Huwag siyang masamain nito hindi niya ito minamak, dahil maging siya na isang alchemist eh sa drawing lang nakita ang mga herbs na ito, hindi niya pa ito nakikita sa totoong buhay. Junior brother sambit naman ni Yefang, malamang ito raw ay nauuhaw sa pagtatrabaho buong araw kaya hayaan siya nitong bigyan niya ito ng isang basong tubig bilang senior brother. Agad na nagdash palabas si Ye Fang, at napasabi si Wu Fang sa kanyang isip na although ang senior brother na ito ay napaka weird, ito raw ay napaka caring. Kaya mamaya magkakankak siya ng pil upang magamit nito sa kanyang cultivation. Ngunit agad na bumalik si Ye Fang, dala ang tubig na nilagyan niya ng mga rare herbs na binanggit ni Wu Fang, nagtaka si Wu Fang, napatingin sa baso, cheat ang mga ito raw ba ay phantom bamboo grass, Snow Spirit Flower, Purple Thunder Fruit, kinuha niya ito at tiningnan ng mabuti. Junior brother anong ginagawa mo tanong naman ni Ye Fang. Shit sambit ni Wu Fang sa kanyang isip, bakit daw ba sinasayang lang ng senior brother ang napaka-precious na mga herbs na ito, hinahalo niya lang sa tubig, buong buhay niya hindi niya ini-expect na makikita niya ang mga napaka-rare na mga herbs na ito sa lugar na ito e ni napakahirap ng araw nitong hanapin kahit na sa buong kontinent. Senior brother ang mga herbs na ito ay, ngunit bigla itong hinablot ni Yefang at binagsak sa sahig. Narinig niya raw na daw ang mga spiritual herbs na ihahalo sa tubig ay hindi kasing effective ng mga pills, ngunit ito pa rin daw ay nakakabuti para sa kanilang mga cultivators. Kasalanan niya ang lahat, ang akala niya ay magugustuhan ito ni Wufang, ngunit sa tingin niya ay hindi ito nagustuhan ng junior brother dahil sa simula palang ebasura na ang mga ito sa tapak at diin. Agad na nagdive si Wolfang upang pigilan ito, senior brother Yefang ito raw yung mga rare herbs na binanggit niya kanina. Tiningnan niya kung masasalba pa ang mga herbs, ngunit nagulantang siya nang makitang durog na durog na ang mga ito. Nag-notify ang system, congratulations dear user naging matagumpay ang iyong pagwawaldas, ikaw ay makakatanggap ng isang libot limandaang big spender points bilang reward. Makalipas ang ilang sandali, o sambit ni Ye Fang sa kanyang isip, nakatanggap siya ng 1,500 big spender points, 500 points para sa bawat piraso ng mga spiritual herbs na dinurog niya, gamasta siya ng 1,200 big spender points sa pagbili sa mga yun mula sa store, nagkaroon daw siya ng decent na profit. Sumigaw si Wu Fang na kung hindi nito alam ang capability ng mga herbs na ito, pakiusap magtanong ito sa kanya sa susunod. Para sa isang alchemist, ang napaka-rare na mga herbs na ito ay napaka-priceless. Ang mga spiritual herbs na ito ay napaka-rare na kahit maging ang kanyang grandfather ay hindi pa nakakakita ng ganito ng personal buong buhay niya. Hindi siya makapaniwalang dinurog lang ito ng senior brother. Ganun pa man, tumalun-talon lang si Yefang sa likod, tuwang-tuwa sa kanyang natanggap na big spender points. Lumapit si Ye Fang at nagsabing patawad hindi niya raw alam na ang mga herbs na yon ay ang mismong mga binanggit nito kanina. Come on kalimutan na lang daw nito ang tungkol sa bagay na yon since nadurog niya na ito, ayusin na lang daw nito ang mess na nagawa niya rito at magpahinga, aalis na raw siya. Makalipas ang limang minuto, ay nilagay ni Yefang ang mga natirang rare herbs sa timbang puno ng tubig upang pagbabaran ng kanyang paa. Makikitang nababawasan siya ng HP, Hay, ang mga paa raw ay naging malambot at numb, gaya ng inaasahan niya mula sa mga spiritual herbs. Makalipas ang ilang sandali, dahan daw ang nangitim ang kanyang mga binti. Makikitang nasa labas ng silid niya si Wu Fang. kumatok, hindi niya raw alam kung saan nakuha ni senior brother Yefang ang mga herbs na yon ngunit kailangan niya raw itong paalalahanan patungkol sa isang bagay. Hindi siya pumunta rito dahil greedy siya sa mga herbs na yon, hindi raw ganon. Ang tatlong herbs na yon ay maaaring magamit ng hiwalay at gawing gamot. Ganon pa man, kapag ang mga ito ay pinagsama, ito ay lumilikha ng toxic poison. Though ito ay hindi lethal, e ito naman ay napaka-troublesome. Nang biglang maririnig ang sigaw ni Yefang mula sa loob, what the hell ano raw ba ang nangyayari, bakit daw babigla nalang umitim ang kanyang mga binti? Hindi ito maganda sa ad naman ni Wolfang. Agad na sinipa ang pinto, at nagulantang siya nang nakitang pinagbababaran lang ni Yefang ng paa ang mga herbs. Junior brother sambit ni Yefang, ano raw ba itong nangyayari sa kanyang paa, at kung ano-ano ang pumasok sa isip ni Wolfang sa sobrang inis. Shit talaga raw palang ginamit lang ng baliw na ito ang mga herbs upang pagbabaran ng kanyang paa, junior brother anong gagawin ko sigaw ni Yefang, matutulungan mo ba ako? Wag mong sabihin kailangan kong putulin ang aking mga paa, nang biglang nag-notify ang system, Congratulations dear user matagumpay ang iyong ginawang pagwawaldas, ikaw ay makakatanggap ng 1500 big spender points bilang reward. Isa pang notification, maaari mong matanggal ang toxins gamit ang 1000 big spender points. Thank goodness sambit naman ni Yefang, hindi raw pala maganda ang mga herbs na ito pang show off, dahil sa maraming big spender points na natanggap niya ay eh ang akala niya makaka-enjoy siya ng luxurious life kahit na minsan lang. Gusto niya lang daw sanang i-enjoy ang mga medicinal effects ng mga spiritual herbs na ito, ngunit hindi raw maganda ang naging resulta. Senior brother Saad naman ni Wufang, pumunta raw siya rito upang ipaalam na magiging poisonous kapag ka ginamit ng sabay ang tatlong mga spiritual herbs na yon. Ngunit ngumiti lang si Yefang, inutusan ang system na tanggalin ang toxins gamit ang kanyang isang libong big spender points, at iyon na nga ang nangyari na siya namang labis na ikinagulat ni Wu Fang. Paano ito naging posible? Dapat napakahirap daw na tanggalin ang ganitong uri ng lason sa katawan ng isang tao. What the fuck senior brother, bakit daw ba ibinababad na naman uli nito ang kanyang mga paa? Hay, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, ang sarap daw nito sa pakiramdam, eh ano naman kung ito ay highly toxic, maaari naman daw siyang gumamit ng points upang gamutin ito. By the way system, maaari daw ba nitong magamot kung ibang tao ang ma-infect ng laso na ito? Maaari sagot naman ng system. Kaya inimbite niya si Wu Fang, malaki raw ang tab na ito kasha ang dalawang tao, maaari silang mag-soak dito ng sabay. Ginagarantiya niyang gaganda ang pakiramdam nito, na tila ba naabot na nito ang ikapitong langit. Huwag itong mag-alala patungkol sa lason, siya na raw ang bahala. Shit sambit naman ni Wolfang sa kanyang isip, tiyak na napaka-highly toxic ng tubig na ito, ito raw ay nakakatakot. Kaya umalis na siya at nagsabing mas maigi wag na lang. Ha, sambit ni Wolfang sa kanyang isip, ano raw ba ang gagawin niya? ere report niya raw ba ito sa sect leader, though hindi niya alam kung saan nang galing ang mga herbs na ito, ito ba ay pag-aari ng sect o hindi, ngunit ang mga ito raw ay mga priceless na mga treasures. Ham, di bali wag na lang siya raw ay hindi isang snitch. Sa loob naman ay inahan na ni Yefang ang kanyang paa, nag-request sa system na gamitin ang 1,000 big spender points upang tanggalin ang toxins, at 900 points upang e upgrade ang kanyang cultivation level sa 9th layer ng Chi Gathering Realm. Samantala, sa main hall ng sect, ay sinabi ni Luo Chenzo kay Elder Bai na magbigay ito ng impormasyon patungkol kay Yefang. Who the hell daw ba ang taong 'yon? Sumagot naman si Elder Bai na wala siyang alam, ngunit tiyak na hindi magtatagal at lalabas din ang true nature nito hindi raw ba't mas interesting na dahan-dahan lang nilang ma-unveil ang mystery na bumabalot sa taong yon at dinagdag sa kanyang isip na ngunit ang pinaka-crucial na bagay, e mayroon dong kakayahan ang batang yon na i-disturb e ang mind state ng young lady. Sinabi naman ni Luo Chenzo na pakiramdam niya raw e pinadala ng kalangitan ang jerk na yon upang e-torment siya, at ang leng Wufang na yon, hay pareho lang daw ang dalawang yon. Napatawa naman si Elder Bai nang marinig ito. Nang biglang may naramdaman silang matinding energy surge, ito ay nagmumula sa direction ng mga inner disciples sambit naman ni Elder Bai. Ha! Hindi raw ba't kaka-breakthrough lang ng batang yon sa peak ng spiritual sea realm, naghahanda na naman daw ba ito para sa isa na namang breakthrough, at naalala niya yung nangyari nung nakaraan. Hindi raw ba kaya na ito ay isa na namang continuous breakthrough, nisambit niya at nagsabing maghintay na lang muna sila kung ano ang mangyayari. Okay sagot naman ni Luo Chenzo. Patuloy na nag imit ng spiritual energy si Ye Fang, naabot niya na ang first layer ng Qi Gathering Realm, third layer, fourth hanggang sixth layer ng Qi Gathering Realm, seventh hanggang ninth layer, hasigaw naman ni Elder Bai, naabot na nito ang peak ng Qi Gathering Realm, isang step na lang at maaabot na nito ang Spirit Fusion Realm. Mukhang tapos na saad naman ni Luo Chenzo. Hindi naman makapaniwala rito si Elder Bai. 5 minutes, less than 5 minutes lang, walang spiritual roots walang master's guidance. Mula spiritual sea realm nito ay nag-breakthrough papunta sa peak ng chi gathering realm, ito ay nag-breakthrough in one go. Ang pag-breakthrough daw nito ngayon ay mas mabilis pa sa ginawa nitong pag-breakthrough nung nakaraan, ang cultivation speed daw ng batang ito ay mako-consider na number one sa buong Shuantian continent. Ha! sambit naman ni Luo Chenzo, kaya raw pala napaka-confident nito noon. Ngayon lumalabas na mukhang talaga raw palang hindi na nito kailangan ang kanyang guidance. Mangiyak-ngiyak siyang nagtanong kay Elder Bai, sa tingin daw ba nito e eh masusurpass siya ng taong yun sa loob lang ng ilang araw? Ha? Sambit naman ni Elder Bai, mukhang napasobra daw siya sa pagpuri kay Yefang sa harap ng young lady, ang talent ng young lady pagdating sa cultivation ay ang pinakamataas sa buong star pole sect noon ngunit kahit na ganun, ito raw ay inabot ng kalahating taon bago niya maabot ang chi gathering realm mula sa spiritual sea realm. Shit mukhang kailangan niya raw itong e-comfort ng kaunti. Iyon ay imposible sa niya, mas mahirap daw na mag-advance kapag ka nasa mas mataas na realm ka na. Hindi lang sa kailangan mo ng opportunities, ngunit kailangan mo rin ng sapat na mga cultivation resources at mga supportive elixirs. Ang demands na ito ay magiging mas pronounced lalo na kapag ka narating mo na ang foundation establishment realm. Kung gusto rong makahabol ni Yefang sa young lady, e eh kailangan daw nitong magsikap ng husto sa kanyang cultivation. Ha! Dagdag pa ni Elder Bai sa kanyang isip, umaasa daw siya na ganoon nga ang mangyari, dahil kung hindi e ito raw ay isang napakalaking sampal sa young lady. Sa kabilang dako naman ay makikitang napahinto si Wu Fang, talaga raw bang ito ay ang kanyang unreliable na senior martial brother, ito raw ay napaka-terrifying, ang mag-breakthrough ito mula sa spiritual sea realm papunta sa ninth layer ng chi gathering realm, habang siya ay complacent sa kanyang kasalukuyang cultivation layer, ni tao pa raw ba ang senior martial brother niya na ito, ito raw ay interesting. Kaya raw pala inutusan siya ng kanyang grandfather na manatili rito, pues talaga rong mananatili siya rito at magsisikap ng husto. Sa sumunod na umaga ay nagising na si Yefang, naalala ang kanyang panaginip, inactivate ang system, tiningnan ang kanyang status, name Yefang, age 18, realm pick ng 9th level ng Chi Gathering Realm, physique Mortal, Martial Skills Wala, Divine Abilities Wala, Items Wala, Big Spender Points Balance 310, at, at ang wawald asin sa araw na ito ay 10,000 mga third rd grade cleansing profound elixir, 9 stripes 9 marks. Ham, 310 Big Spender Points Balance, shit what a waste napaka stupid daw ba nung ginawa niya kahapon, 2,000 Big Spender Points daw pala ang nagastos niya para lang sa pagde-detoxify. Shit kakaunti na lang daw ang points na natira. Teka lang sambit niya. Kumuha siya ng isa sa mga pil na wawaldasin sa araw na ito, ano raw ba ang pil na ito, ano raw ba ang ibig sabihin ng Nine Stripes, Dragon, si Jin, shit wala siyang naintindihan hahanapin niya na lang daw ang kanyang junior brother na si Wufang. Na-imagine niya kung ano ang magiging reaksyon nito kapag ka ipinakita niya ang mga Nine Stripes na mga pills, tiyak na ito raw ay magiging satisfying. Ganun pa man, ang hindi niya alam, ito pala ay lumipad papunta sa kung saan. Napahatsing si Wufang, bakit daw ba parang lalagnatin na siya sa unang araw niya palang sa sek na ito? Hinanap ito ni Yefang kung saan saan, ha, saan daw ba kaya yun pumunta, hindi raw ba kaya na iyon ay masyadong nagulantang kahapon at lumayas na, nang biglang dumating si Elder Bai at nagtanong kung si Leng wolfang daw ba ang hinahanap nito. Nagtanong naman si Yefang kung nakita ba ito ni Elder Bai, Sumagot naman si Elder Bai na nung nalaman ng sect leader na si Wolfang ay isang third grade alchemist, inutusan niya itong bumili ng mga spiritual herbs sa bayan. Let's go sasamahan niya raw itong hanapin si Wufang. Na siya namang ikinatuwa ni Yefang at nagpasalamat. Lumipad na sila, at nabagot na naman si Yefang. Hindi niya raw ini-expect na napakalayo pala ng bayan mula rito, mahigit sa apat na oras na raw silang lumilipad. Mas maigi rong tanungin niya na lang si Elder Bai kung ano ba ang silbi ng mga herbs na mayroon siya. Kaya tinanong niya si Elder Bai kung narinig na ba nito ang tungkol sa bamboo spirit grass, white soul flower, at purple thunder fruit. Nagtanong si Elder Bai kung narinig niya ba ang mga ito mula kay Wolfang at nagsabing sa lahat ng mga third grade na mga spirit herbs, ang tatlong ito ay ang pinaka-rare. Para sa mga alchemist, walang dudang ang mga ito ay priceless. Wala siyang masyadong alam patungkol dito, mas rong kay Wolfang na lang ito magtanong. So talaga palang ang mga yon ay precious, saad naman ni Yefang, kaya raw pala sinabi ni Wolfang na inaaksayan niya lang ito nung ginamit niya ito sa footbath. Nag-flash ang matinding liwanag, pinahinto ni Elder Bai ang espada, ha, ginamit mo ang mga yon upang pagbabaran ng iyong paa, Elder Bai dapat subukan mo rin yon sagot naman ni Yefang. Ganun pa man, ito raw ay nagpuproduce ng toxins, sa susunod bibigyan niya raw ito. Hehe sambit naman ni Elder Bai, wag daw siya nitong kalimutan sa susunod. Pagkarating nila sa bayan ay sinabi ni Elder Bai kay Yefang na gumalagala muna ito, may aasikasuhin lang siya, hahanapin niya na lang daw ito mamaya. Tandaan nito wag daw itong magsanhi ng gulo. Hahanapin niya na lang ito mamaya wag itong magsanhi ng gulo, Huwag itong magsanhi ng gulo. At, iniwan na nga ni Elder Bai si Yefang. Hihihi sa wakas sambit ni Elder Bai, makakainom na raw siya kasama ang kanyang kaibigan. Gumalagala si Yefang hanggang sa napunta siya sa High Pavilion, sa Blacksmith Shop, at ninapunta pa siya sa isang brothel. Ilang sandali pa ay nasa harap na siya ng Chanyo Auction House. System saad ni Yefang, sinabi raw nito na siya ay isang big spender, Ngunit kung wala raw ang mga members ng SEC upang protektahan siya, ano raw ba ang gagawin niya kung sakaling malagay siya sa panganib? Natatakot daw siya na magiging katapusan niya na kapag ka nangyari yon. Nag-notify ang system, ang system ay nagsusupply ng legion ng mga divine guardians kung sakaling mayroong ganoong mangyari, ang mga ito ay kusa lang nalalabas sa harap ng kapahamakan. Ngunit, ang ide lang ng mga ito ay ang mga tao o nila lang na magtatangka sa buhay ng user. Sounds good sa ad ni Yefang. Dahan daw ang pumasok si Yefang, hindi na raw siya makapaghintay na magtanong sa kanyang junior brother ngunit, malamang mayroon dong appraiser sa auction hall na ito na nakakaintindi ng alchemy. Young master may maitutulong ba ako sayo, bungad naman ng staff. Sumagot naman si Yefang na may ilang pil siyang ibebenta, Maari daw ba itong ma -e auction sa esteemed na auction house na ito? Young Master sagot naman ng staff, ang kanilang auction house ay mayroong 6th grade alchemist na dedicated sa pag-appraise ng mga pills, dadalhin niya raw ito doon. Kung mawala ang usok ng tabako, ang taong ito ay si Kao Anshan, isang 6th grade alchemist. Young Master saad niya, maaari niya raw bang malaman kung anong pill ang e-auction nito? Inihagis naman ito ni Yefang sa mesa, ito raw ay isang cleansing profound pill. Ha! Isang third grade profound cleansing pill lang pala, dismayadong sambit ni Kao Anshan sa bayhikab. Ngunit, nang lamapat ang mata niya sa mesa, sa pill na inihagis ni Yefang, ay hindi siya makapaniwala. Fuck nine stripes, ito raw pala ay isang nine stripes profound cleansing pill. Ito ba ay powerful? Tanong naman ni Yefang. Very powerful sambit naman ni Kao Anshan. Ang pag down ng cleansing profound pill ay nagre-require ng matinding attention to detail dahil isang kaunting pagkakamali lang ay magdudulot na ng failure. Although ito ay isang third grade cleansing profound pill, ito ay kino-consume lang ng mga cultivators na nasa spirit fusion realm, chi gathering realm, at spiritual sea realm. Ngunit ang nine stripes, ang effects daw ng pill na ito ay maximize na ang pinakamataas lang daw na nakita niya ay 8 stripes, at iyon ay first grade cleansing profound peel. Anong 8 stripes anong 9 stripes anong ibig sabihin nun, pagtataka naman ni Ye Fang. Young master sagot naman ni Kao Anshan, ang complete peel daw ay ang ideal na 10 stripe peel. Bawat stripe ay nagre-represent sa 1 tenth ng potency ng isang complete peel. Ang 2 stripes ay 20%, and so on. At magpahanggang ngayon, wala pa raw siyang naririnig na mayroong nakagawa ng 10 stripes na peel kahit na sa pinaka lowest grade na peel. Kahit na ang isang stripe lang ay mas malakas kumpara sa direct consumption ng mga spiritual herbs, kaya ang makagawa ng ganitong 9 stripes peel ay maituturing na benchmark para sa mga alchemist. Hinampus ni Yefang ang mesa, kung ganun, magkano raw ba ang maibibenta ng peel na ito? Sumagot naman si Kau Ansha na normally, ang mga third grade pill ay nagkakahalaga ng around tens of thousands na mga low grade spirit stones. Ngunit ang cleansing profound pill na ito ay hindi lamang nakakatanggal ng mga impurities sa katawan ng isang individual, ito rin ay nine stripes. Ang eksaktong presyo ay mahirap na ma-estimate, malalaman na lang daw nila ito kapag na-auction na. Ano, ang napakaliit na pil na ito ay nagkakahalaga ng tens of thousands na low-grade spirit stones Bulat na sambit ni Yefang. Makikita ang reaction ni Kao Anshan, ngunit nagbago din agad ang ekspresyon niya nang ibinigay na ni Yefang ang pil sa kanya. Nagtanong si Yefang kung kailan ang auction at sumagot naman si Kao Anshan na young master maswerte ito sa araw na ito, mamayang tanghali na raw ang auction. Alright sambit naman ni Yefang sabay hagis ng isa pang pil, Pakiusap e-contact daw nito ang manager ng auction house upang may sama sa auction ang dalawang ito mamaya. Once na naibenta na nila ito, babalik na lang siya upang kunin ang pera. Ha! Sambit ni Yefang, hindi niya raw inaasahan na magiging mahal ang presyo ng napakaliit na pil na yon, gusto niya rong makita kung ilang mga big fools ang magbibid sa pil na yon at makikita ang reaction ni Kao An ng nang marinig ang pinagsasasabi ni Yefang. Makalipas ang ilang sandali ay nagpatuloy sa paggala si Yefang at pumapak siya ng isang pil. Ham, hindi na raw masama na gawing snack ang pil na ito, ito raw ay napakasarap. Nakarinig siya ng tahol ng aso, napahinto, napalingon, at nakita niya ang isang asong gala sa ilalim ng isang malaking puno. Maamong tumingin ang aso kay Yefang habang may hinuhugot sa kanyang damit, at binigyan niya ito ng malaking tinapay. Kumain ito, tiyak na gutom na gutom daw ito at marami pa itong kakainin mamaya. Napangisi si Yefang, may dagdag na raw siyang kasamang uubos sa napakaraming pills na wawaldasin sa araw na ito. Sa susunod na magkakaroon siya ng loot mula sa system, ipapakain niya raw ito sa dilaw na asong ito. Tiyak na kapag na-realize daw ng mga tao sa mundong ito na mas mababa pa sila sa aso, ang mga ito raw ay magkukolaps. Hinimas-himas niya ang ulo ng aso, sumama daw ito sa kanya, papaliguan niya ito, at ito ay magtatrabaho na para sa kanya. Makalipas ang limang minuto ay nakarating na si Yefang sa harap ng isang in. Umakyat siya sa hagdan bitbit -bit ang aso, yung master bungad ng staff at nagsabing hindi raw nito maaaring dalhin ang aso sa loob ng restaurant. Ngunit nagtanong lang si Yefang kung magkano ang halaga ng top tier guest room, Papaliguan niya lang daw ang asong ito. Nainis naman ang staff ng marinig ito at nagsabing hanggat nandito siya, walang halaga ng pera ang makapagbibigay ng permiso na makapasok ito kasama ang asong ito. Makikita ang reaction ni Yefang, lumipat ang eksena sa isang tab, lumalabas na pinapasok pala sila ng staff sa bandang huli matapos itong suhulan ni Yefang ng malaking halaga. Young master kung kulang pa ang tubig dadagdagan ko sa ad ng staff ngunit sumagot lang si Yefang na umalis na ito. Umalis na ang staff, nagnotify ang system, reconfirmang, ang activity na ginagawa ngayon ng user ay hindi maituturing na extravagant. Ha, sambit naman ni Yefang, ang pagbayad ng sampung doble mula sa original na presyo ng silid ay hindi maituturing na big spending activity. Ano pang tinitingin-tingin mo sambit naman ni Yefang sa aso, bilasan na raw nitong maligo ng makapagsimula na itong magtrabaho para sa kanya, kung hindi lang dahil sa asong ito e na nakakuha na raw sana siya ng big spender points ngunit tumahol lang ang aso, kaya inangat ito ni Yefang at nagsabing napakabobo ng asong ito, kailangan niya rong i-increase e ang intelligence nito kapag ka nagkaroon siya ng pagkakataon. Ilang sandali pa ay pinakain na ni Yefang ang aso, ang silly dog ay isang silly dog ni hindi man lang daw nito tiningnan kung mayroon bang lason ang pagkain. Hehe magmula ngayon, ito raw ay magiging hardworking servant niya na. Tumayo siya at nagsabing pupunta muna siya sa labas, titingnan niya kung mayroon bang anumang masayang gagawin. Nagpatuloy sa pagkain ang aso, at makikitang tumaas na ng bahagya ang intelligence nito. Umalolong siya, at nakatulog. Makalipas ang isang oras ay bumalik na si Yefang, gainising niya ang aso, wag daw itong maging tamad mahigit sa isang libo pa lang ang nakakain nito. Iminulat ng aso ang kanyang mata, humikab, at itinulak pabalik kay Yefang ang pagkain. Hayde bali sambit naman ni Yefang at nagsabing napagod na rin siya sa kakagala, matulog na lang daw muna sila ng sabay. Hay, ang maging isang big spender daw ay nakakapagod. Natulog na sila, at sa sandaling ito, walang kaalam-alam si Yefang na ang asong katabi niya ay nag-a-undergo ng transformation bilang isang beast matapos nitong makakain ng napakaraming nine stripes na mga dried na cleansing profound peel. Sa kabilang dakol naman, nag-uusap si Elder Bai at Elder Sia. Hay sambit ni Elder Bai, sa wakas nakalabas na raw sana siya sa sect ngunit hindi niya raw ito nakita buong umaga. Ha, saad naman ni Elder Sia, hindi raw ba't pumupunta lang ito rito upang magpalibre sa kanya? Elder Bai dagdag niya, sa branch ng Purple Phoenix City's Auction House ay nakatanggap daw siya ng dalawang special pills. Ito ay third grade cleansing profound pills, alam daw ba ni Elder Bai kung ilang stripes ang mayroon ito? Cleansing profound pills, sambit naman ni Elder Bai. Kung ito raw ang naging dahilan kung bakit naging busy ito buong umaga, e eh malamang na nasa mahigit seven stripes ito. Ito raw ba ay ni-refine ng mga matatandang alchemist? Sumagot naman si Elder Sia na hindi niya raw alam kung sino ang nagrefine sa mga nine stripes pill na yon. Ang alam niya lang daw e eh, iyon ay dinala ng isang binata kaninang umaga. Ineksamin niya na ito ng personal, at ang dalawang mga pills daw na yon ay maeko-consider na perfect, napakalapit na sa ideal na 10 stripes. Ha! Sambit naman ni Elder Bai, Elder Sia alam daw ba nito kung ano ang pangalan ng binatang yon? Sumagot naman si Elder Sia na hindi niya raw alam dahil hindi lang sa hindi nag-iwan ng pangalan ang batang yon, hindi rin ito nagbayad ng auction house deposit. Ibinigay niya lang ang mga pil sa appraiser at umalis na. Ham, sambit naman ni Elder Bai, hindi malinaw kung ito ba ay si Yefang, at idinagdag ni Elder Sia na base sa impormasyon na naggather niya, Mukhang ang binatang iyon daw ay walang pakialam sa dalawang pil na yon. Very likely na ito ay nagmula sa hidden sect o sacred place. At napagtanto ni Elder Bai na tiyak na si Yefang ang tinutukoy nito. Kaya sinabi niya kay Elder Sia na sumama ito sa kanya, may emimit silang isang tao. Nagtanong si Elder Sia kung sino ang taong ito, at sumagot naman si Elder Bai na dadalhin niya ito sa direct disciple ng kanyang young lady. Nagtanong si Elder Sia kung ano naman daw ang kinalaman niya sa direct disciple na yon, na siya namang naging dahilan upang mapabuntong hininga si Elder Bai, talagang hindi niya raw ito maiintindihan kung dadaldal lang ito rito. Samantala, sa loob ng auction house, ay makikitang nasa itaas na palapag si Luo Chenzo. Lumingon siya kay Wolfang at nagsabing maswerte daw sila ni Yefang, hindi niya raw ini-expect na makakakita siya rito ng never seen before na nine stripes cleansing profound pills habang naghahanap siya ng mga spiritual herbs para sa kanila. Napangisi siya, ang mga pills daw na ito ay tiyak na magiging napaka-beneficial kay Yefang at Wufang. Ngayong araw, kahit na magkano pa ito, sisiguraduhin niya rong makukuha niya ito upang maibigay sa kanila bilang master nila. Thank you Master Sambit naman ni Wufang. Na-imagine ni Luo Chenzo kung ano ang magiging reaction ni Ye kapag ka nakuha niya ang mga pil na ito, malaya raw ito na i-admire siya bilang master hanggat gusto niya. Ilang sandali pa ay natagpuan na ng dalawa ang ina pinagpapahingahan ni Ye at napasabi si Elder Sia na mukhang nakalock daw ang pintong ito. Nainis naman dito si Elder Bai, ang isang qualified cultivator ay hindi maaaring magsayang ng precious time para lang matulog, sinipa niya ang pintok, at sumigaw na gumising si Yefang. Sinilip niya ang isa pang pinto, napatingin sa mga pil na nasa kainan ng aso, sa dalawang natutulog, sa mga pils na nagkalat sa sahig. At hindi makapaniwala ang dalawa sa kanilang nakita. Nagising si Yefang, elder bai bakit nandito na ito? Tapos na roba ito sa kanyang business. Napatingin siya sa aso na natutulog sa sahig katabi ng mga pils. Stupid dog sigaw niya hindi pa rin daw pala ito natatapos matulog, bakit hindi pa raw nito inubos ang mga pills na ito. Ngunit, bumangon lang ang aso sa bite at jack sa pill na nasa sahig. Sa tingin ko may nakita ako pautal na sambit ni Elder Sia, fox sambit naman ni Elder Bai, ang mga yun daw ay mga nine stripes cleansing profound pill, gustong gusto niya raw itong itago para sa kanilang future family heirloom, ngunit ni reject lang ito ng asong ulol na ito. Para namang mababaliw si Elder Sia, Fok Sharao ay isang 9th rank alchemist, ang secret boss ng Chanyo Auction House, hindi raw siya makapaniwalang mas mababa pa siya sa isang aso. Elder Sia sambit naman ni Elder Bai at nagsabing ito raw ay hindi lamang isang ordinaryong asong gala. Hindi raw ba nito napapansin ang natural energy ng heaven and earth na dumadaloy sa katawan ng asong ito, although ito ay napaka-rare, sa rate na ito, In less than two years lang, tiyak na ang dilaw na asong ito ay magiging isa ng demonic beast. Ha, sambit naman ni Elder Sia. Indeed, ito raw ngayon ay nag-a-undergo ng transformation mula sa isang ordinaryong wild beast papunta sa isang demonic beast. Ang katawan ng asong ito ay napaka-pure at tinanong niya si Yefang kung ilang mga nine stripes pills ba ang pinakain ito sa asong ito. Ako, tanong naman ni Yefang, ilang nine stripes pills Well, hindi naman daw ganoon karami. Sa tingin niya nasa mga mahigit dalawang libo lang, na siya namang naging dahilan upang mabitawan ni Elder Sia ang aso at napabulwak ng dugo. Inis na inis niyang sinugod si Elder Bai, mahigit sa dalawang libo, Bai Tianhong, Hong, ito raw ba ang tinutukoy nitong direct disciple ng kanilang Star Spirit sect, pinakain lang nito sa aso ang dalawang libong nine stripes pill, bakit tila wala raw itong pakialam? Makialam, Sambit naman ni Elder Bai, bakit naman daw siya alam e eh ang batang ito ay napakayaman at makapangyarihan, ni nagtatrabaho nga raw siya para rito, kaya ano raw bang makialam na ini-expect nito? Bai Tianhong sambit naman ni Elder Sia, hindi raw ba't ito ay isa sa 8 elders ng Star Pole Sect, isang third layer transcending tribulation realm expert, ni maaari pang araw itong mag-breakthrough papunta sa fourth layer anumang oras mula ngayon, tapos sasabihin itong nagtatrabaho ito sa batang ito, niloloko daw ba siya nito? Ngunit sumagot lang si Elder Bai na talagang iyon daw ay totoo, napakalaki raw ng binayad ng batang ito sa kanya. Tumahol ang aso, nagsalita si Ye Fang, Elder Bai saad niya at nagsabing nagtataka raw siya kung magagawan uli siya ng favor nito ngayon, as usual babayaran niya raw ito ng 10,000 High Grade Spirit Stones. Napangisi naman si Elder Bai nang marinig ito, magpapatulong daw ba ito sa kanya na kainin ang mga Nine stripes cleansing profound pills na ito, ilan pa raw ba ang natira? Sumagot naman si Yefang na mayroon parong mahigit sa 7,000 natitira, kailangan niya raw itong maubos bago sumapit ang gabi. Wala naman siguro itong dental issues hindi raw ba, hindi pa ako matanda sambit naman ni Elder Bai, napakalakas pa raw ng kanyang ngipin. Ha! Sambit naman ni Elder Sia sa kanyang isip, napakabilis dong nag-agree ng full na ito, at isa pa hindi raw ba't nagsusuot ito ng pustiso, at makikitang agad na nagbuhos ng napakaraming mga pil si Yeng Fang sa mesa na siya namang itinagulantang ni Elder Sia. Elder by Saad ni Ye Fang, magsimula na raw ito. Kumislap naman ang mga mata ni Elder Bai, pinagpawisan ng dalawang butil, at agad na lumantak. Dogi sambit naman ni Yefang, bakit daw ba nanunood lang ito, kainin daw nito ang mga pil na nasa sahig. Shit sambit naman ni Elder Siya, baliw na raw ang mga ito. Naging cheerleader si Yefang, at napasabi si Elder Bai sa kanyang isip na hindi niya raw ini-expect na ang mga nine stripes cleanse ang profound pills na ito ay napakasarap. Although ang effects ng mga ito ay useless para sa kanya, ang pagkain sa mga ito ay napaka-enjoyable. Although nakakonsum na siya ng isang 5 stripes 9th grade pure profound pills noon, ang isang piraso lang daw noon ay umubos na sa 1 tenth ng kanyang savings. Although ang effects ng pill na yon ay napaka-helpful sa kanyang cultivation, ang lasa daw ng pill na yon ay hindi may kukumpara sa mga pill na ito. Napaiyak si Elder Bai, kung nagkaroon lang daw sana siya ng opportunity na makonsume ang mga pills na ito 60 years ago. Nagalala naman si Yefang dito, kung ayaw na nitong kumain ayos lang bibigyan niya pa rin daw ito ng 10,000 high-grade spirit stones. Ngunit pinigilan siya ni Elder Sia, kid hindi raw nito naiintindihan, kung nagkaroon lang daw sila ng opportunity ni Elder Bai na makakonsume ng ganitong mga pills noon, etiyak na nag-transcend na raw sila sa Heavenly Tribulation ngayon at nag-ascend na sa Higher Realm. Hindi na raw sana sila na stuck sa kasalukuyan nilang cultivation level, na hindi nakakakita ng glimmer of hope. Sa ngayon, silang dalawa ni Elder Bai ay nakastock sa peak ng third layer ng Transcending Tribulation Realm, at patuloy na pinanghinayangan ng dalawa ang mga nangyari sa kanilang buhay. Naiintindihan ko Senior Sambit naman ni Yefang, nagtataka raw siya kung matutulungan nito si Elder Bai ngayon at sa mga darating na araw sa hinaharap. Siyempre bilang junior nito, hindi niya raw mahahayaang maging unrewarded ang magiging assistance nito. Ano raw ba kaya kung bigyan niya ito ng isang daang libong high-grade spirit stones bilang compensation kung tutulungan nito si Elder Bai na ubusin ang mga pills na ito? Makikita ang reaction ni Elder Sia, hindi ako kabilang sa Star Spirit Sect ayos lang ba yon? Oo oo sagot naman ni Yefang. All right, tutulungan ko si Elder Bai sambit naman ni Elder Sia sa dampat ng mga pills. Makalipas ang ilang sandali, ha, mabagal pa rin sambit ni Yefang, kailan pa raw ba darating dito ang kanyang master at junior brother? Yefang sambit naman ni Elder Bai at nagsabing sa kanya rin yung dalawang Nine Stripes Pills na nasa auction house hindi raw ba? Oo sagot naman ni Yefang. Ang mga measly pills na ito ay maaaring may benta ng tens of thousands low-grade spirit stones, gusto niya lang dong makita kung sino ang magiging scapegoat na bibili sa mga pills na yon. Measly pills, scapegoat, sambit naman ni Elder Sia. Nilagay niya lang sa auction house ang mga pills na yon upang makahanap ng scapegoat at makikitang nasa labas na ang dalawa. Sinabi ni Luo Chenzo kay Wolfang na nararamdaman niya raw ang presence ni Yefang at Elder Bai sa isang silid na nasa east side ng third floor. Hahasambit naman ni Wolfang tiyak na hindi raw ini-expect ng kanyang senior brother nagagastos ng napakalaki ang master para lang sa kanila. Umakyat na sila, senior brother bungad ni Wolfang at nagsabing tumingin daw ito banda rito. Hihihisambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, nagtataka raw siya kung ano ang magiging reaction ni Yefang, e ano naman daw kung mayaman ito, ang mga pil daw ngayon na dala nila ay hindi isang bagay na madaling mabibili. Sa pagkakataong ito, ito ay dahil lang sa kanyang swerte. Makikita ang reaksyon ni Wolfang, o bakit hindi ka pa pumasok tanong naman ni Luo Chenzo. Nagturo si Wolfang sa loob, at nakita nila ang paglantak ng tatlo sa napakaraming mga nine stripes pill. Dumilim ang paligid ni Luo Chenzo, nahulog ang chest ng pill na hawak niya, nabasag ang kanyang puso, excitement, passion, ang lahat ng ito ay nadurog ng pinong pino, ito na ang darkest moment ng kanyang buhay. Napatingin ang mga elder kay Luo Chenzo, mukhang ito raw pala ang scapegoat. At makikitang naglaho na ang lahat ng confidence ni Luo Chenzo sa katawan. So ang pil daw pala na pinaglabanan nila ng life and death doon sa auction house ay casual lang na nilagay doon ng kanyang disciple. Hindi yung misaad naman ni Elder Bai. Ha! Sambit naman ni Luo Chenzo, ito raw ay napaka-ridiculous. Master, Senior Brother, sambit naman ni Wolfang, maaari nya raw bang kainin ang mga profound pure pills na ito? Nagalak naman dito ang dalawang elder, sa wakas may makakasama na raw silang uubos sa mga ito. Of course, Junior Brother, sambit naman ni Yefang, kumain daw ito hanggang sa magsawa siya. Senior Brother is amazing, naglalaway namang sambit ni Wolfang at agad na sumugod. Huwag kang magrush sigaw naman ni Luo Chenzo, napahinto si Wu Fang, nahulog ang ilang pil sa sahig, papunta sa aso, o no sigaw naman ni Wu Fang. Ang mga ordinaryong beast daw ay napakadali lang na ma-attract sa mga pil na ito. Kung kakainin ng asong ito ang mga pil na ito, madudurog daw ang puso niya. Ngunit, tinadyakan lang ito ng aso sabay alis, pumirmi sa sulok at nagkamot na siya namang ikinagulantang ni Wu Fang. Lumapit si Elder Sia kay Luo Cienzo, kung ano-ano ang pinagsususumbong, ang mga bagay na gaya ng paglulastay ng finances ng sect ay dapat hawak ni Luo Chenzo, ito raw ay ang master ng batang ito, ideally dapat ito raw ay mayroong malakas na influence patungkol sa mga actions nito. Ngunit ang batang ito, pinakain niya lang sa aso ang mahigit sa dalawang libong mga nine stripes pill, nanlaki ang tenga ni Wolfang nang marinig ito, at idinagdag ni Elder Sia na ang ginagawa ng batang ito ay paglulastay ng mga priceless treasures, ito raw ay pag-aaksaya. Ngunit, sinabi lang ni Yefang na mas malakas dong kumain ang aso kaysa sa mga tao. Inangat naman ni Wolfang ang aso, napaiyak, hindi raw siya makapaniwalang mas mababa pa ang buhay niya kumpara sa aso. Agad namang sumabat si Yefang, bilasan na raw nilang ubusin ang mga pil na ito. Ha! Sambit naman ni Luo Chenzo sa kanyang isip, bakit daw ba na siya sa ganitong uri ng disciple? Makalipas ang isang oras, sumuko na ang tatlo. Shit sambit naman ni Yefang, mayroon pa rong natitirang mahigit sa dalawang libo. Napatingin siya kay Luo Chenzo, may naisip na idea, ngunit agad itong tumanggi, hindi raw siya nito mapipilit na kumain. Master Saad ni Yefang, ubusan niya na lang daw ito, mayroon na lang mahigit sa dalawang libo ang natitira. Ngunit sinabi ni Luo Chenzo na babayaran niya raw ng malaki si Ye Fang, ang mga pil na ito raw na natira ay maaari niyang ipadala sa sect ng kanyang ama, ito ay makakakultivate ng maraming mga talents. Master sigaw naman ni Ye Fang, hindi raw sa ayaw niya itong ibenta, sadyang hindi lang daw talaga maaari. Sempre hanggang dito lang ang masasabi ni Yefang since hindi niya maaaring sabihin ang patungkol sa system at sa mga misyon na ibinibigay nito. Hinampas naman ni Luo Chenzo ang mesa at nagsabing kung ganun babayaran niya ito ng sampung beses na mas mataas. Makikita ang reaksyon ng tatlo, oh dear, talaga raw bang makikipag-usap kay Yefang ang sect leader pagdating sa pera, paano nito masisway sa pera ang disciple na ito e napakayaman nito. Napaflinch si Luo Chenzo. Niginawan pa pala ng magandang plating ni Yefang ang mga pil upang kainin lang ito ng kanyang master. Ha! Sambit naman ni Luo Chenzo. Saan daw ba ito kumuha ng plato? Tuluyan ng bumigay si Luo Chenzo, pumulot ng isang pil, pinagmasdan, at pagkalipas ng dalawang oras sa wakas na na ang mga pil. nag ang system, Congratulations dear user sa matagumpay na pag-hire kay Bai Tianhong para magwaldas, makakatanggap ka ng 100 big spender points. Isa pang notification, makakatanggap ka ng 200 big spender points sa matagumpay na pag-hire kay Xia Chanyo upang magwaldas, at 1000 big spender points para sa matagumpay na pagwaldas sa libong Nine Stripes Peel. Bukod pa doon nakatanggap din si Yefang ng tatlong 9th tier 9 leaf resurrection herbs at limang 9th tier grass. Isa pang notification, ang mga items na ini-reward ay hindi makakapagbigay ng malaking big spender points kung wawaldasin ng user, ngunit maaari itong gamitin sa anumang paraan na gusto ng user. Natuwa naman dito si Yefang, bukod pa sa big spender points e binigyan din siya ng system ng iba pang items. Elder Bai Sambit naman ni Luo bilang sect master, sa tingin daw ba nito e interesting ang ginagawa niya. Hindi niya kailangang magbigay pa ng cultivation guidance, mga resources, at bukod pa dun binibigyan pa siya ng extra money ng kanyang disciple. Sinabi naman ni Elder Bai na si Ye ay hindi bagay na disciple ng kanilang sect, mas akma raw itong maging God of Wealth. Sadyang ang God of Wealth lang daw na ito ay napaka-extravagant. Elder Sia Saad naman ni Yefang, ito raw ay isang 9th tier pill refiner, narinig na raw ba nito ang tungkol sa 9th tier 9 leaf resurrection herbs. Nanlaki ang tenga ni Elder Sia, hay heto na naman saad ni Luo Chenzo. Nine leaf resurrection herb sigaw naman ni Elder Sia, oo pamilyar na pamilyar daw siya sa bagay na ito. Nine leaf resurrection herbs, iyon daw ay ang legendary spirit herb. Elder Sia sambit naman ni Yefang, pakiusap magsalita raw ito ng normal sa sabog na ang eardrum niya. Kaya ipinaliwanag ito ng maayos ni Elder Sia, ang Nine Leaf Resurrection Herb, na kilala rin sa pangalang Resurrection Herb, ay isang halaman na ang bawat dahon ay mayroong resurrection effect. At patungkol sa kung gaano ito kareer, ni hindi pang araw siya nakakita ng kahit One Leaf Resurrection Herb lang. Ang mga resurrection herbs ay ang mga herbs na pinaka-crucial para sa pag-refine ng mga revival life-saving pills. Kung ang isang individual ay makakakonsum ng revival life-saving pill sa loob ng 24 na oras, kahit na ang kaluluwa ay mag-extinguish, kayang i-revive ng pill na ito ang mismong kaluluwa. Ang reviving pill na ito ay ang pinaka-desperate na makuha ng sino mang expert na nasa Transcending Tribulation Realm dahil sa protection ng pill na ito, kahit na mawasak pa ang katawan dahil sa fail na tribulation, ang kaluluwa ay mapay-preserve at maaari ka pang makahanap ng paraan upang i-rebuild ang iyong katawan sa hinaharap. Siya nga raw pala, bakit daw ba ito na itanong ni Yefang? Ha, sambit naman ni Elder Bai, hindi raw ba kaya na mayroon ding resurrection herb ang batang ito, kung wala siyang ganito, hindi raw ito magtatanong. Elder Siya sambit naman ni Elder Bai, Pamilyar daw ba ito sa bamboo spirit grass, white soul flower, at purple thunder fruit? Oo sagot naman ni Elder Sia. Ang mga spiritual herbs daw na ito ay napaka-rare, ngunit ang ilang mga major sects ay mayroong iilang ganoong spiritual herbs. Bakit? Ano raw ba ang tungkol doon? Sinabi ni Elder Bai na pinagbababaran lang daw ng paanang batang ito ang mga herbs na yon kahapon. What the heck sambit naman ni Elder Sia. Grabe sumusobra na raw ang batang ito. Pinakalma siya ni Elder Bai, Yefang dagdag pa ni Elder Bai, mayroon itong nine leaf resurrection herbs hindi raw ba, kahit hindi na i-elaborate ay walang dudang ang spiritual herb na ito ay legendary kaya pakiusap wag niya itong gamiting pambabad lang ng paa. Ngunit mayroon akong tatlo rito sambit ni Yefang sabay labas ng tatlong 9 leaf resurrection herbs, kaya ang gamitin niya ang isa rito pambabad ng kanyang paa eh hindi na masama hindi raw ba? Seryoso ka ba sambit naman ni Elder Sia? Siyempre hindi, absolutely not. Kinumbinsi niya si Yefang na ibenta ito sa kanya, bibilhin niya raw ito kahit na maubos pa ang kayamanan niya. Ang pil na magagawa ng pil na ito ay maaaring mag-revive ng patay, kung gagamitin niya lang daw ang mga ito pambabad ng paa ay eh hindi lang pag-aaksaya, ito rin ay kabaliwan. Ngunit biglang lumapit si Ye Fang sa kanyang master na siyang nagpatahimik sa dalawa, Master Saad ni Ye Fang, ang Nine Leaf Resurrection Herb daw na ito ay token ng kanyang filial respect. Na siya namang nagpa-shop kay Luo Chenzo, bilang personal disciple ay binigyan na raw siya nito ng daang libong high-grade spirit stones, nagbigay din ito ng dagdag na apat na raang libong high-grade spirit stones, tapos ngayon ibibigay nito sa kanya ang napaka-priceless na spiritual herb na ito, Kapag ito ay nagpatuloy, ano pa raw ba ang matatanggap niya sa hinaharap? Nag-flash sa utak ni Luo Chenzo ang sin na ito. Teka lang, bakit daw ba pakiramdam niya e inaadopt siya ng kanyang disciple? Nag-blush nang husto, hindi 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 niya raw ito maaaring tanggapin. Ang nine-leaf resurrection herb na ito ay napaka-precious. Hindi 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 'yon daw ay hindi tama magagamit niya ang resurrection herb na ito kapag ka nag-undergo na siya sa tribulation sa hinaharap. Sinabi naman ni Yefang na talagang gagamitin niya rong pambabad ng paa ang pangalawang resurrection herb walang makakapigil sa kanya, at para naman sa pangatlo, Elder Bai hanggat magpatuloy lang ito sa pagtulong sa kanya pagdating sa mga physical labor sa hinaharap, ito raw ay mapapa sa kanya. Ha may share din ako sambit ni Elder Bai sa tapik sa balikat ni Yefang hanggat tulungan niya lang ito sa mga hard work makukuha niya ang resurrection herb na ito tama. Paano naman ako sambit ni Elder Sia sa biflex ng muscle na siya namang nagpagulantang kay Yefang? Elder Sia anong ibig mong sabihin sigaw naman ni Elder Bai, sa kanya na ang resurrection herb na ito, wag na raw itong magtangka. Nagtansyahan ang dalawa, wala naman sambit ni Elder Sia, nararamdaman niya lang dong mapapasakan niya ang resurrection herb na ito. Sinabi naman ni Elder Bai na mas maigi rong bumalik na lang ito sa kanyang lugar, siya na raw ang bahala sa mga matters ng kanilang sect. Humawi ang screen kay Wolfang na hindi na makatayo sa labis na pagkain ng pil, umaasang isasama siya ni Yefang kapag ka nagbabad ito ng paagamit ang resurrection herb. Sect leader Luo Sambit ni Elder sa baywak waksi kay Elder Bai, nakiusap na pasalihin siya ni Luo Chenzo sa sect nito, gusto niya rong maging elder ng Star Spirit Sect. Hindi naman makapaniwala si Luo Chenzo nang marinig ito, si Elder Sia Rao ay isang 9 year alchemist. Ang formidable cultivation nito ay nasa third layer na ng Transcending Tribulation Realm, bukod pa doon ang Chanyo Auction House nito ay nagka-cover sa halos one-fifth ng Xuantian Continent, sigurado daw ba talaga itong sasali lang ito sa kanilang humble na Star Spirit Sect? Oo sagot naman ni Elder Sia, Luo Chenzo nung ito raw ay bata pa, minsan na siyang binuhat ng matandang ito, kaya kung ito raw ay tatanggi e eh kakausapin niya raw ang ama nito. Huwag kang makinig kay Elder Sia sa ad ni Elder Bai kay Yefang, at napasabi naman si Elder Sia sa kanyang isip na casual lang dong humugat ng resurrection herb si Yefang upang eregalo at gamiting pambabad ng paa, ito raw ay nagpapahiwatig lang na marami pa itong mahalagang mga bagay na itinatago. Kaya kung hindi siya gagalaw ng mabilis ngayon, eh hindi na raw siya magkakaroon pa ng pagkakataon sa susunod. Sure Elder Sia sambit naman ni Luo Chenzo, ngunit paano na raw ang auction house business nito? Oh well sambit naman ni Elder Sia, ipapa-operate niya na lang daw ito sa kanyang unreliable na anak. Elder Sia sambit naman ni Elder Bai, ito raw ay napaka-ruthless. Ngunit tinuya lang siya ni Elder Sia. Matagal niya na rong gustong makita ang ganitong ekspresyon ng mukha nito, napaka-powerless sa harap niya. Well kung sino man ang makakakuha sa Nine Leaf Resurrection Herb na yon, iyon daw ay nakadepende sa kanilang performance. Naalala naman ni Luo Chenzo ang kanyang goal, ang mag-ascend sa Upper Realm, it's over ayaw niya na raw sanang i-expand pa ang sect na ito, bigla na lang siyang nagkaroon ng dalawang disciple, tapos dumagdag pa ang ninth-year alchemist na ito. By the way, sambit naman ni Yefang, mayroon daw ba sa kanila rito may alam patungkol sa Gold Silkworm Star Gem? Ngunit, nagulantang siya nang makita ang reaksyon ng tatlo. Hindi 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 nagtatanong lang ako sa ad ni Yefang, shit bakit daw ba tila gusto na siyang kainin ng buhay ng mga ito? Hasambit naman ng tatlo sa kanilang isip, mukhang mas amazing pa raw ang Gold Silkworm Star Gem na ito kumpara sa Resurrection Herb. Hehe dagdag pa ni Elder Sia, tiyak na mayroon daw si Yefang nito, tinatago niya lang ito sa kanila. Senior brother sambit naman ni Wufang, saan daw ba nanggaling galing ang wealth niya na ito, paano raw nangyaring tila na sa kanya na ang lahat. Ngunit biglang nag-vibrate ang crystal na nasa bewang ni Luo Chenzo, at nagsabing bumalik na raw sila agad sa sek. Nagtanong naman si Elder Bai kung mayroon bang problema, wala sagot naman ni Luo Chenzo, sadyang pumunta lang daw sa sect ang kanyang ama, may mahalaga daw itong bagay na i-discuss sa kanya, ngunit pakiramdam niya e eh pumunta lang ito upang i-inspect ang kanyang sect. Makalipas ang limang oras, lumipat ang eksena sa Star Spirit sect, at makikita ang siluet ng ama ni Luo Chenzo na si Luo Wu Father bumalik na ako sambit ni Luo Chenzo, makikita ang stern expression ni Luo Wu Meng, nagsabing Luo Chenzo di appoint siya nito nagkaroon ng pansamantalang katahimikan, Father bakit bigla ka nalang pumunta rito tanong naman ni Luo Chenzo. Paiyak namang sumigaw si Luo Meng, siya raw ay na-disappoint, siya raw ay na-disappoint. Hindi raw ba't nung nakaraang araw ang recruitment ng mga disciples, kaya bakit daw ba walang mga disciples dito? Ang akala niya raw ay magiging lively ang Star Spirit Sect, umaasa siyang mayroong magsiserve sa kanya ng tsaa pagdating niya rito. Marami siyang dinalang mga resources upang i-distribute sa mga disciples, ngunit wala rong kahit na isang tao rito pagdating niya. Mag-isa siyang naghintay hanggang sa sumapit ang gabi, ngunit hindi raw sila bumalik kaya nagpadala na lang siya ng message. Napaubo naman si Luo Chenzo nang marinig ito, at nagsabing ang dalawang ito raw ay ang kanyang mga bagong disciples. Ang nasa kanan ay si Ye Fang at ang isa naman ay si Leng Wu Fang. Napabuntong hininga si Luo Chenzo at napasabi sa kanyang isip na buti na lang nandito itong dalawa, ang mga ito ay nagsilbi niyang scapegoat. Father pakiusap wag itong magalit, tinanggap niya raw bilang direct disciple si Ye Fang. Naalala ni Luo Chenzo ang kanyang nakaraang buhay, dati siya raw ay isa lamang orphan, kaya sa timeline na ito, kailangan niyang echerish ang kanyang mapagmahal na mga magulang. O personal disciple sambit naman ni Luo sa sabay-lapit kay Ye Fang. Ham, ang kanyang anak daw ay walang pakialam sa iba bukod sa mag-cultivate buong araw kaya ang tumanggap ito ng direct disciple, tinanong niya si Luo Chenzo kung ano ang spiritual root na tinataglay ng batang ito. Wala siyang spiritual root sagot naman ni Luo Chenzo. Talent dagdag pa ni Luo Wuming, wala rin siyang talent sagot naman ni Luo Chenzo. Ang cultivation level niya dagdag pa ni Luo Humeng, sinabi ni Luo Chenzo ang kasalukuyang level ni Ye Fang, na siya namang nagpabulwak ng dugo kay Luo Wumeng. Fuck ang taong ito pala ay isang useless, paano raw nangyaring naging disciple niya ito? Ikinwento ni Luo Chenzo ang tungkol sa pagbayad nito ng 500,000 libong high-grade spirit stones upang makuha ang position na direct disciple, ano? Hindi makapaniwalang sambit ni Luo Wumeng, tama ganoon nga ang nangyari sa bat naman ni Yefang. Napaiyak naman si Luo Huming at napahawak sa kanyang dibdib, kahit na ito ay isang lousy na sect leader, hindi raw ito maaaring basta-basta na lang tumanggap ng direct disciple. Daughter, hindi niya raw naaalalang tinuruan niya itong maging ganito, kung wala itong pera maaari naman daw itong humingi sa kanya. Father hayaan mo akong magpaliwanag saad naman ni Luo Chenzo. Nang biglang naglabas ng upuan si Elder Sia, Yefang malamang napagod na raw ito sa kakatayo, pumunta raw ito rito at maupo ng makapagpahinga. Elder Sia sigaw naman ni Elder Bai, ang umasta ito ng ganito sa harap ng sect leader na babaliw na raw ba ito, ngunit nagulantang si Elder Sia nang biglang nagbigay ng tsa si Elder Bai sa hilot sa hita at balikat ni Yefang. Ang weather ay lumalamig na, hindi niya raw mahahaya ang magkasakit si Yefang patuloy na pinamper ng dalawang elder si Ye Fang, at nalito si Luo Ming sa kanyang nakita. By Tianhong Hong anong ginagawa nito ito ay elder ng kanilang Star Peak sect, at siya Chanyo, paano raw napunta ang matandang ito sa sect ng kanyang anak. Makalipas ang ilang minuto ay ikinwento ni Luo Chenzo ang buong pangyayari pati na ang pagpapakain ni Yefang ng mahigit 2,000 Nine Stripes Cleansing Profound Peel sa aso at ang pagbigay nito sa kanya ng Nine Leaf Resurrection Herb. Hindi naman makapaniwala si Luo Meng dito ito raw ay hindi direct disciple, kundi isang god of wealth. Kalimutan na lang daw nila ang tungkol sa Star Spirit Sect, tiyak na iwo-worship maging ng mga taga Star Peak Sect ang batang ito bilang ancestor kapag ka napag-alaman nila ang tungkol sa bagay na ito. Exactly sambit naman ni Elder Bai, kaya pinaghihinalaan daw nila na si Ye Fang ay nagmula sa, ngunit pinatigil siya ni Luo Meng at nagsabing hindi niya na kailangang ituloy pa ang sasabihin niya, kumunta lang siya rito upang i-check ang sect ng kanyang Chenzo. Ngunit since mukhang ayos lang daw pala ang lahat dito, e mapapanatag na siya. Pinaalis niya na ang dalawang elders, may family matters daw siyang e discuss kay Luo Chenzo. Sa courtyard area naman, ay nagdala ng tab na puno ng tubig si Wu Fang kay Ye Fang. Gusto mo rin bang mag-soak tanong ni Ye Fang, -soak na lang ako pagkatapos mo senior brother sa ad naman ni Wu Fang. Ngunit sinabi ni Ye Fang na sa tingin daw ba nito kuripot ang kanyang senior brother, kumuha pa raw ito ng isa pang basin, hahatiin niya raw sa dalawa ang herb. Thank you senior brother mangiyak-ngiyak namang sambit ni Wufang. Sa itaas naman ng bubong, makikitang sinisilap ng dalawang elder ang ginagawa ng dalawang disciple. Hindi sila makapaniwalang talagang binababaran lang ng ni Ye Fang ang Nine Leaf Resurrection Herb. Pagsapit ng umaga, ay makikita si Yefang sa ilalim ng isang puno. Ang araw na ito ay napakaganda, talagang ang Nine Leaf Resurrection Herb daw na yon ay worthy sa kanyang pangalan. Sa pamamagitan lang ng pagbabad ng kanyang paa, ang kanyang spirit at energy ay na-revitalize sa extraordinaryong paraan. Inaamin niyang ang herb na yon ay napaka-remarkable, ang effect na naidulot nito sa kanya ay tiyak hindi pa narating ang isang libong potensyal nito, yet ang kanyang katawan at kaluluwa ay na-purify. Sa ngayon mayroon siyang 2,500 at 10 Big Spender Points e si-save niya na lang daw muna ito sa ngayon. Ang Big Spender Item sa araw na ito ay 10,000 Abyssal Sword Intent Broken Remnants, what the hell daw ba ito? Kumuha siya ng isang piraso, pinagmasdan, at tinawag niya ang aso. Ayon sa system kailangan lang itong idikit sa noo ng isang individual, at makikitang inabsorb ito ng aso. Ilang sandali pa ay nag-release ito ng mga sword intent, ngunit walang kaalam-alam si Yefang sa nangyayari. Inangat niya ang aso at nagsabing nagbibiro daw ba ito, ni man lang dong nagbago pagkatapos niya itong ipakonsume ng abyssal sword intent broken remnants. Nagtanong siya sa system kung ano ang mangyayari kung hindi niya wawaldasin ang mga squandering items sa halip siya mismo ang magkonsume nito. nag ang system, ito ay mababawasan ng big spender points kapag ka nagkaganon na siya namang ikinagulantang ni Ye Fang. Shit hindi niya raw pala magagamit mismo ang mga squandering items na ito at binitbit niya na ang aso. Sa kabilang dako naman ay nagtanong si Luo Wumeng kay Luo Chenzo kung wala ba itong balak na ipadala ang kanyang dalawang disciples sa Heavenly Dao Battlefield para mag-training. Napaisip naman si Luo Chenzo nang marinig ito, Indeed talaga rong hindi niya mabibigyan ng maayos na training yung dalawa, dapat niya silang ipadala sa Heavenly Dao Battlefield. Hindi raw siya nag-aalala kay Yefang, ngunit ibang usapan kay Wufang. Sinabi naman ni Luo Woming na ipapadala niya raw ang kanyang mga inner disciple doon ngunit bakit daw batila napakataas ng tiwala ni Luo Chenzo kay Yefang. Although ito ay mayroong napakaraming mga resources na tinataglay, e ito raw ay isa lang ordinaryong tao. Sa Heavenly Dao Battlefield, kahit na mahihinang mga cultivators at halimaw lang ay kayang kaya itong patayin. Sumabat si Luho Chenzo, Father Marahil si Yefang Dao ay walang spiritual roots, ngunit ito ay hindi isang ordinaryong tao. Sa lakas na taglay nito, natitiyak niyang kayang kaya nitong protektahan ang kanyang sarili sa Heavenly Dao Battlefield. Ngunit binasura lang ito ng kanyang ama, iyon daw ay imposible. Kung walang spiritual roots, ibig sabihin ito ay isa lamang mortal kaya wag na raw nitong subukan pang i-defend e ang Yefang na yon. Sumabat naman si Luo Chenzo na ngunit hindi lang daw nito naabot ang peak ng Chi Gathering Realm ng walang spiritual roots, ang spiritual CD na na-develop nito ay mas malakas ng dalawampung beses kumpara sa kanya. Maging siyang araw ay hindi rin makapaniwala nung una. Ngunit, Sumagot lang si Luo Wuming na mas lalong imposible ang pinagsasasabi nito ngayon. Nung nabuksan daw ni Luo Chenzo ang kanyang spiritual si noon, na break nito ang record ng buong Star Peak sect at maging ang mga grand ancestors ay naalarma. Kaya paanong magiging posible na ang isang ordinaryong tao na yon ay mayroong dalawampung beses na mas malaking spiritual si kaysa sa kay Luo Chenzo, iyon daw ay isa lamang fantasy. Nang biglang may nag surge na napakalakas na energy, na siyang nagpa sa lahat. Naramdaman nila ang napakatinding sword intent, kaya agad nilang pinuntahan ang pinagmulan nito. Pagdating nila doon ay nakita rin nila ang kakarating lang na si Elder Bai. Elder Bai Elder Siya Sambit ni Luo Humeng, siya raw ang magle-lead, protektahan siya ng mga ito. Hinanap nila kung nasaan ito at napasabi si Elder Bai na malamang kagagawan na naman ito ni Ye Fang. Sinabi ni Luo Chenzo na nandoon si Ye Fang, lumingon ang tatlo, nakita nila si Ye Fang na naglalaro kasama ang aso, at napagalaman nilang ang sword intent pala ay nagmumula sa aso. Dam it sambit ni Elder Xia, hindi naman makapaniwala si Luo Meng dito, isang aso na kayang makamprehend ang napakahirap at powerful na broken remnants ng abyssal intent, kung hindi raw ito mismo nakita ng kanyang sariling mga mata ay eh hindi siya maniniwalang ito ay posible. Nagtaka naman si Yefang nang makita ang apat, ngunit nagtanong lang si Luo Chenzo kung talaga bang nakakakomprehend ng sword intent ang asong ito. Ano? Sagot ni Yefang, paano mangyayari yon e eh napakadam ng asong ito. Nagkataon lang daw na mayroon siyang ilang abiso sword intent broken remnants kaya pina-consume niya ito sa asong ito. What the hell sambit ng tatlo, exactly dagdag ni Luo Chenzo, at nagtaka naman si Yefang sa reaction ng apat. Napahawak ng noo si Luo Chenzo, ang broken remnants daw ng abyssal sword ay isang napakamakapangyarihang uri ng sword intent. Kahit na heavenly daw battlefield, ang makuha ang mga items na ito ay hindi ganoon kadali, ito raw ay nakadepende lang sa swerte. Ngunit ginamit lang ito ni Yefang sa isang aso, kahit na ito ay napaka-wasteful dapat magkaroon daw ito ng limit sa batok kay Yefang. Heavenly Daw Battlefield, ano yun tanong naman ni Yefang? Hai, sambit ni Luo Chenzo, binabalak niya raw itong ipadala doon kaya hindi na masakit kung sasabihin niya kung ano ito. Note, ang Xuantian Continent ay isa lang sa hindi mabilang na mga Lower Realms. Lahat ng mga Lower Realms Dimensions ay mayroong akses sa Heavenly Daw Battlefield. Depende sa iyong cultivation, ikaw ay makakapasok sa iba't ibang area. Walang nakakaalam kung paano ito nabubuo, ngunit ito ay punong-puno ng mga cultivation resources, opportunities, legacies, at treasures. Of course bukod sa danger na dulot ng ibang mga lower realms beings, kailangan mo ring maging maingat sa mga formidable na mga local beasts. Isang pagkakamali lang ay maaari ka ng mamatay nag ang system, random mission activated. Ang host ay nire na mag-proceed sa second layer ng Heavenly Dao Battlefield at talunin ang isang daang Chi Gathering Realm Beasts. Ang success ay magre-reward ng malaking big spender points at ang failure ay magbabawas ng malaking big spender points. Maaari ring i-reject ng host ang mission na ito. Ha! Sambit naman ni Yefang, yung unang mission daw na ibinigay sa kanya ay sumali sa Star Spirit Sect. Sa pagkakataong ito, hindi ini-specify kung magkano ang reward, sinabi lang nito na malaking amount. Ngunit, paano niya raw ba matatalo ang isang daang mga beasts? Mayroon siyang malakas na spiritual power ngunit wala siyang mga martial arts technique. Yefeng maaari bang magtanong sambit naman ni Luo Meng? ilang abyssal sword intent broken remnants daw ba ang ginamit nito sa asong ito, ang abyssal sword intent daw ng asong ito ay napakalakas. Base sa speculations niya, naabot na nito ang pick ng sword intent at maaari itong mag-breakthrough sa sword heart realm anumang oras mula ngayon. At naalala ni Luo meng ang ilang taong ginugol ng kanilang mga grand ancestors maabot lang ang sword heart realm. Sumagot si Yefang na hindi ganoon karami, mga nasa sampung libong piraso lang ng broken remnants ng abyssal sword intent ang ibinigay niya sa aso. Makikita ang reaction ng apat, ano, sampung libo, grabe nakakabaliw daw ang pagka-wasteful ng batang ito. Ang resources na ito ay isang bagay na hinahangad ng lahat, bakit ibinigay niya lang daw ito sa aso. Humingi naman ng tawad si Yefang dito. At napasabi sa kanyang isip na buti na lang at hindi siya humingi ng guidance sa mga ito dahil kung nagkataon, e magkakaroon siya ng malaking trouble sa pagwaldas ng mga squandering items na yon. Father Dalhin mo na ito agad sambit naman ni Luo Chenzo, natatakot daw siyang baka hindi niya na makontrol ang sarili niya at masampal niya ang disciple na ito. Agad na lumipad si Luo meng bitbit si Yefang. Ibabalik niya raw ito agad dahil natatakot siyang baka maging siya ay hindi niya rin makontrol ang kanyang sarili. Master saan tayo pupunta tanong ni Yefang at sumagot naman si Luo Huming na sa Star Peak Sect. Ang Star Spirit Sect ay isa lamang sect na ipina-establish niya kay Chen Zhou upang makultivate nito ang kanyang state of mind, ang tunay nilang sect ay ang Star Peak Sect. Sa ngayon sa Star Peak Sect na lang daw muna sila pumunta, saka na lang daw ito pumunta doon sa Heavenly Dao Battlefield kasama ang kanyang mga senior brothers. Ha senior brothers sambit ni Yefang, Master ang kanilang Star Peak sect daw ba ay malakas? Master anong realm daw ba ang cultivation nito, ni ang sect daw ba nila ay walang mga convenient na mga transportation beasts? Master ang kanilang sect daw ba ay mahirap, kailangan daw ba nila ang kanyang support, Master ang kanyang mga senior brothers at sisters daw ba sa Star Peak sect ay nagugutom. Master kailangan niya raw bang mag-donate ng mga spirit stones para sa kanyang senior brothers at senior sisters. Master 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 tumahimik kasi gaw naman ni Luo Humeng sa mukha ni Yefang. Ang kanilang Star Peak sect daw ay napaka prosperous. Makalipas ang ilang sandali ay tumigil sa isang in ang dalawa upang magpalipas ng gabi. Gusto sana ni Ye Fang na siya ang magbayad ngunit sinigawan lang siyang tumahimik ni Sect Leader Luo Meng. Sa loob ng isang silid ay matutulog na si Ye Fang, sino raw ba ang nakakaalam kung anong squandering items na naman ang ipapawaldas ng system sa kanya bukas, hindi raw madaling kumita ng big spender points. Pagsapit ng umaga, ay agad na nag-swipe si Ye Fang sa system. Ha! Ang mga squandering items sa araw na ito ay mga high-grade spirit stones, buti na lang at isandaang libong piraso lang, ito raw ay hindi mahirap na waldasin. Ilang sandali pa ay nag-request siya sa system na mag-purchase ng martial technique vials, yung mga high-tier na martial techniques, kahit gaano pa kadami, magbukas daw ito hanggang sa makakuha siya ng isa. Katulad ng description ng mga spiritual arms vial. Tiyak na ang mga Martial Technique vials daw ay mayroong mataas na probabilidad na makakuha siya ng mid-tier at high-tier na mga Martial Techniques. nag ang system, ang host ay nakapag-consume ng 100 big spender points. Congratulations, ang host ay naka-obtain ng human rank high-tier Martial Technique, ito ay ang Fire Dragon Fist. Swerte sa mbit ni Yefang. Ngunit teka lang Fire Dragon Fist, sinabi ng system na ito ay nagre-require ng Fire Attribute Spiritual Chi upang ma-execute. Na siya namang ikinagulantang ni Yefang. Ngunit wala raw siyang anomang spiritual roots, saan niya naman daw kukunin ang Fire Attribute Spiritual Chi na ito. Wait a moment sambit ng system, sinusubukang baguhin ang spiritual chi ng user, at ibinigay ng system kay Yefang ang lahat ng mga elemental attributes na siya namang ikinamangha ni Yefang. Wow sambit ni Yefang sa bycast ng Fire Dragon Fist. Ngunit bigla siyang tinawag ni Luo Humeng, aalis na raw sila, hasambit naman ni Yefang mamaya niya na lang daw ito susubukan. Makalipas ang kalahating oras, ay sinabi ni Luo Humeng kay Yefang na sinabi niya na raw kahapon na maaga silang aalis, ngunit ang tagal daw nitong natapos na magagahan. agahan Sumagot naman si Yefang na ang pagkain daw ng dahan-dahan ay maganda sa iyong mental at physical health. Maya-maya pa ay may napansin si Luo Humeng, naghahagis pala ng mga spirit stones ang ating bida. Anong ginagawa mo Yefang gulat na tanong ni Luo Humeng, naghuhulog ng biyaya mula sa kalangitan sagot naman ni Yefang. Ibinuhos ni Ye Fang ang isang buong supot, na siya namang nagpa-flinch kay Luo Wu Meng. although hindi niya raw alam kung gaano karaming spirit stones at iba pang bagay ang mayroon ito, hindi raw maaaring sayangin niya lang ito ng ganito. Kapag dumating na ang araw na wala nang matitira sa kanya, ito ay magigising sa reality ngunit huli na ang lahat na iintindihan daw ba nito, master sabat naman ni Ye Fang, alam daw ba nito kung ano ang pinakamasakit na bagay sa buhay? Ang lahat ay mayroong sariling buhay kaya ang pinakamasakit na bagay sa bawat individual ay iba-iba. Para sa mga sword fanatics na nag e specialize sa Path of the Sword, ang pinakamasakit na bagay ay ang hindi nila maintindihan ang true essence ng espada bago sila mamatay. Para naman sa mga alchemist na nag e specialize sa Path ng Pilrefine ng, ang pinakamasakit na bagay ay ang hindi sila makarefine ng peerless elixir na worthy upang makapag-iwan sila ng legacy bago sila mamatay, habang sa mga formation masters na nag-e-specialize sa path ng formations, ang pinakamasakit na bagay ay ang hindi sila makagawa ng ultimate formation na ini-envision nila bago sila mamatay. Master, marahil hindi niya raw alam kung ano pa ang pinakamasakit na bagay para sa ibang unit para sa kanya, ang pinakamasakit na bagay ay ang mamatay siyang mayroon pang perang natitira. New wasteful brat sigaw naman ni Luo Humeng, sige titingnan niya raw kung hanggang kailan magtatagal ang pagsasayang nito ng ganito. Ilang sandali pa ay narating na nila ang Star Peak Sect, hay sa wakas na ubos na rin sambit naman ni Fang sa kanyang isip, halos na manhid na raw ang kamay niya sa kakahagis. At namangha siya nang makita niya na ang Star Peak Sect. Pagbaba nila, ay nakasalubong nila si Stuart Song. Sinabi ni Luo Wu na ang batang ito ay ang kanyang personal disciple, ilang araw mula ngayon, pasasamahan niya raw ito sa mga senior disciples papunta sa Heavenly Dao Battlefield. Yefeng magbehave daw ito habang ito ay nandito, aalis sila tatlong araw mula ngayon, at iniwan na ni Luo Wu si Yefeng kay Stuart Song. May narinig na ingay si Yefeng mula sa isang dako, kaya tinanong niya si Steward Song kung ano ang nangyayari doon. Oh, sambit naman ni Steward Song, ngayon daw ay ang araw kung saan magkakaroon ng sparring ang mga inner at outer disciples. Maaari dong sumali si Ye doon upang mag aliw nag ang system, nagbigay ng random task. Ang host ay kailangang mag-champion at talunin ang isang daang mga kalaban na nasa parehong realm. Kapag nagtagumpay mabibigyan ng 500 big spender points bilang reward, kapag ka kanatalo ay mababawasan ng 500 big spender points, maaari ring tumanggi ang host. Natuwa naman si Yefang nang marinig ito at nakalimutan na ang ibinilin ni Master Luo Meng. Ilang sandali pa ay lumipat ang eksena sa arena kung saan maririnig ang malalakas na sigaw. Umakyat si Yefang, sino ang taong yun tanong ng mga disciples ni hindi raw ito nakasuot ng robe ng kanilang star pick sect. Ha, ni umakyat pa raw talaga ito sa arena upang mag-challenge. Hindi raw ba kaya na ito ay nagmula sa ibang sect at nagbabalak na e-provoke sila? Ako si Yefang Sigaw ng ating bida, siya raw ay nasa pick na ng Chi Gathering Realm, at siya ay ang personal disciple ng kanilang esteemed lady na si Luo Chenzo. Sa araw na ito, siya raw ay magpa-participate sa mga challenge dito at hihingi ng guidance sa kanyang mga senior brothers at sisters. Nagulat naman ang mga disciples nang marinig ito, ano, ito ay personal disciple ng Holy Maiden, narinig daw nilang nagtayo ng bagong sect ang Holy Maiden, nagtataka raw sila kung paano nito nakuha ang atensyon ng Holy Maiden. Idinagdag naman ng isa na kung siya raw ay magiging disciple ng Holy Maiden, kahit na mabawasan pa ng isang dekada ang kanyang buhay, iikararangal e niya raw ito ng husto. Biglang may umakyat sa stage, tinanggap ang hamon ni Yefang, ito ay si Meng yang sigaw naman ng mga disciple. Sinasabi raw na ito ay sumali sa sect less than 3 years ago, ngunit ang cultivation nito ay nasa ninth layer na ng Chi Gathering Realm. Indeed sambit pa ng iba, Sinasabing ang 8th Rank Middle Tier Cultivation Technique na pinapractice nito ay superior sa mga Martial Techniques ng Low Tier Realm. Ha! Mukhang mayroon dong magandang laban na magaganap, curious daw sila sa lakas ng personal disciple ng Holy Maiden. Ha! Sambit naman ni Yefang, mukhang ito raw ay sikat na sikat sa sect na ito. Hindi na masama sambit naman ni Meng Yang. Inabot daw siya ng less than 3 years bago maabot ang peak ng Chi Gathering Realm, gaano raw ba katagal bago naabot ni Brother Yefang ang realm na ito? Sumagot naman si Yefang na inabot siya ng 10 minuto bago maabot ang peak ng Spiritual Sea Realm at 20 minuto bago niya naabot ang peak ng Chi Gathering Realm. Actually, 5 minuto lang ang kinailangan ni Yefang bago niya naabot ang Chi Gathering Realm. Ha, sambit naman ni mengyang. Anong nonsense daw ba ang pinagsasasabi nito? Nagkaroon ng pansamantalang katahimikan, ridiculous sambit ng isang disciple, inabot ng tatlong taon si Mengyang Yang tapos ito tatlumpong minuto lang, kung ano-ano ang pinagsasasabi nila kay Yefang, ito raw ay napakayabang, paano raw nangyaring tinanggap na direct disciple ng Holy Maiden ang isang taong mayroong ganitong attitude, at kung ano-ano pa ang pinagsasasabi nila kay Yefang. Ha! Sambit naman ni Yefang, hindi kayo naniniwala sa sinabi ko, tama ng nonsense sigaw ni Mengyang sabay sugod. Dam sigaw ng mga disciples, si Mengyang daw ay gumamit ng Misty Water Step, isang Earth Rank Mid-Tier Movement Technique. Nagkas naman ng Fire Element si Yefang, ang Fire Dragon Fist, what the hell sigaw naman ni Mengyang sabay at Ras. Masama ito hindi niya raw ito kayang iwasan, kailangan niyang gamitin ang wave splitting sword upang mag-defend, iyon na nga ang ginawa ni Meng Yang, nagkaroon ng pagsabog, o nosigaw ng ibang mga disciples, kailangan daw nilang protektahan ang mga junior disciples. Damit sigaw naman ng isa, hindi raw nila mawiwat withstand ang terrifying impact na ito. Tingnan niyo sigaw pa ng isa, hindi pa rin daw nawawala ang fire dragon. Tumakbo na si Meng Yang, mangiyak-ngiyak na sumigaw, habang si Yang Feng naman ay nagpo-pose lang, kino-command ang Fire Dragon, ini-enjoy ang moment. Aabutan na si Meng Yang, what the hell saan daw ba nang galing ang halimaw na ito? Nagtago siya sa isang wall at sumigaw na sumusuko na siya. Agad namang kinansila ni Ye Fang ang teknik at nagtanong kung sino pa ang susunod, gusto niya rong labanan ang isang daang mga disciples. Nagsitakbuhan na sa takot ang mga disciples, Nagkastuli ng fire technique si Yeng Fang, ganito raw pala ang sparring, ito raw ay napaka-accelerating. Teka lang mawawasak mo ang arena sigaw naman ni Steward Song sa kanyang pagkagulantang. Makikitang nagpostuli si Ye Fang, at patuloy na naghamon. Nagbigay ng order si Steward Song, lahat ng mga disciples na nasa Chi Gathering Realm umatake ng sabay at e-clear ang area, turuan nila ng leksyon ang batang ito. Nababaliw na ito sambit naman ng isang disciple, ang ipalaban nito ang mahigit dalawang daang disciples kay Yefang. Ngayon hindi na raw siya nagtataka kung bakit ito piniling personal disciple ng Holy Maiden. Idinagdag naman ng isa na ang batang ito ay napaka-terrifying. Kaya daw ba talaga nitong labanan ng sabay ang dalawang daang mga disciples na kapantay niya lang pagdating sa cultivation level, kung mananalo ito sa battle na ito tiyak na ang growth nito sa future ay walang duda tiyak na makakasecure ito ng posisyon sa latent dragon rankang. Sinabi naman ng isa na ito ay tiyak na magiging tanyag kapag ka nanalo ito sa battle na ito, at kapag natalo sila, ito ay napakalaking disgrace sa buong Star Pixec. Nagbigay ng command si Steward Song sa mga disciples, mag-release ng spiritual power at mag-form ng spiritual barriers. At iyon na nga ang ginawa ng mga disciples. Shit sambit naman ni Yefang, hindi niya raw inaasahan na ganito ang mangyayari. Although abundant siya pagdating sa spiritual power, ngunit imposible daw na mabreak niya ang barrier na ito. Kaya nag-swipe siya sa system, gumamit ng points upang mag-draw ng top tier earth rank martial technique. Nag-notify ang system, binigyan siya ng 9 Radiance Thunder Lotus. Gumamit uli ng big spender points si Yefang, upang mag-draw pa ng dagdag na martial technique nag ang system, at ibinigay ang Water Dragon's Chant. nag li si Yefang, at ibinigay ng system ang Sandstorm Gale. Good sambit ni Yefang, tiyak na sapat na raw ito. Ginamit niya ang Nine Radiance Thunder Lotus, kasabay ng Water Dragon's Lament, Fox sambit naman ng isang Disciple, Thunder Spiritual Power, Ano mayroon din itong water spiritual root? Anong uri ng teknik ito sambit naman ng isa? Napatanong naman ang isa kung saan daw ba nang galing ang halimaw na ito, totoo raw ba ito, mayroon itong tatlong types ng spiritual roots, kahit na ang residual lang daw ng energy na iniimit nito ay napakahirap na withstand. Anong nangyayari pagtataka naman ang isa, bakit bigla na lang dong naging mahangin? Nagcast pala si Yefang ng isa pang teknik, at ito ay ang Wind Element Sandstorm Gale Teknik. Hindi ko na kaya sigaw ng isa at sinabi naman ng isa na paubos na raw ang kanyang spiritual energy. Nagulantang naman si Stuart Song, hindi siya makapaniwalang apat na element ang spiritual roots ni Ye Fang. Nagcast ng isa pang teknik si Ye Fang, makikita ang reaction ng mga disciple, at lumipad silang lahat. Tumawa naman si Ye Fang dito, at sumuko na ang mga disciples. Hindi naman makapaniwala si Stuart Song dito ang akala niya raw ay nagyayabang lang ang personal disciple ni Miss Luo Chenzo kaya sinubukan niyang gawin itong humble. Ngunit hindi niya ini-expect na ganito palakat hindi ang spiritual power na taglay nito, at ang isiping kaya rin itong makomprehend maging ang mga three high-tier earth rank martial techniques, ang taong ito raw ay napaka-terrifying. Natitiyak niya raw na mapapasama ito sa top 10 ng latent dragon rankings. Samantala, Nagpatuloy naman sa pagtawa at paghahamon si Yefang. Grabe halimaw ang taong ito sambit naman ng ibang mga disciples. Samantala, sa main hall ng Star Peak Sect, ay nagtipon ang mga core disciples na sina Do Chen si Xia Tian Tian, Zhao Tian Ming, Xing Fei, at Chen Haoyou. Tinanong ni Zhao Tian Ming si Do Chen Yu, kung alam ba nito kung bakit sila ipinatawag ng sect master. At sumagot naman ito na hindi niya raw alam, kakabalik lang ng sect master. Sumabat naman si Chen Haoyou na baka ito raw ay tungkol sa heavenly Dao battlefield. Ahem ubo naman ni sect master Luo Wuming sabay sabing lumapit daw sila sa kanya, may sasabihin siya. Soon magkakaroon daw sila ng junior disciple, ngunit sa ngayon ito ay nasa peak pa lang ng Chi Gathering Realm kaya kailangan nila itong tulungan. Ha! Dagdag na junior disciple sa wakas hindi na ako ang magiging youngest na core disciple sambit naman ni Duchenio. Speaking of star peak sect saad naman ni Zhao Tianming, ang kanilang sect daw ay isa sa mga top sect ng buong Shuantian continent. Oo tama yun dagdag naman ni Sheng Fei, upang maging core disciple sa sect na ito ay kailangan mong mag-excel sa lahat ng fields gaya ng talent, comprehension, spiritual roots at iba pa. Sek Master Sambit ni Zhao Tianming, maaari daw ba nitong sabihin sa kanila kung ano ang exceptional qualities na tinataglay ng bagong core disciple na ito? Pera, maraming pera, ito ay napakayaman sagot naman ng Sek Master, ito raw ay isang napakalaking gastador, napakalala pagdating sa pagwawaldas. Na siya namang nagpalito sa mga core disciples. Ano, sambit ni Sheng Fei, maituturing daw ba na exceptional ang ganito? Sinabi ni Zhao Tianming na kahit nga raw ang personal wealth ng mga solitary experts ay ni hindi makapantay sa fraction ng yaman ng kanilang Star Peak sect hindi raw ba, Master nagpapatawa ka hindi basaad naman ni Chen Haoyou. Ngunit sumagot lang ang sect master na maiintindihan daw nila ito kapag ka nakasama na nila si Ye Fang. Sa mga susunod na araw, kapag ka natapos na nito ang kanyang experience sa Heavenly Dao Battlefield, sundan nila ito sa Star Spirit sect, ang sect na itinayo ng Holy Maiden. By the way, wag daw siyang sisihin ng mga itong hindi niya sila pinaalalahanan. Kung magkakaroon sila ng free time, mag-focus sila sa disciple na yun dahil kahit maging ang mga bagay na mahuhulog mula sa mga kuko nito ay magiging kapakipakinabang sa kanila. At napasabi si Luo meng sa kanyang isip na siya raw ay napakatalino. Ang pagpapasunod niya sa mga ito kay Yefang doon sa Star Spirit Sect ay hindi lamang makakapagbigay ng benefits sa cultivation ng limang mga Core Disciples na ito, makakatipid pa siya ng ilang mga resources para sa iba pang mga Disciples. Hahaha -ha ni mas mababa pang araw sila sa aso, kung sila raw ay nakakonsume ng Abyssal Sword Intent sana nag-skyrocket na raw ang cultivation nila ngayon. Ngunit hindi kumbinsido ang mga Core Disciples dito. Ahem dagdag pa ni Luo Wuming, mayroon dong mga bagay na maiintindihan lang nila sa pamamagitan ng real experience kaya sumama sila sa kanila e introduce niya sila sa junior disciple na yon. Tandaan daw nila ang sinabi niya, ang taong iyon ay ang kanilang god of wealth, kapag naka-interact na nila ito, wag daw nilang isarado ang kanilang mga mata. Nang biglang maririnig ang usapan ng ibang mga disciples, four elemental roots si Yefeng daw ay napaka-terrifying. Sinabi naman ng isa na mayroon din daw itong tatlong high tier earth rank martial techniques, ang comprehension daw ni Brother Yefang ay napakatindi. Natalo pa nito ang dalawang daang kalaban, si Brother Yefang daw ay parang isang divine punishment. Napasabi si Sheng Fei na hindi niya raw alam ngunit pakiramdam niya ay e mayroon silang nami out, sect master sambit naman ni Zhao Tianming, Sigurado daw ba talaga ito na ang junior brother na yun ay wala ng ibang exceptional traits bukod sa pagiging napakayaman at extravagant, at sumagot ang sec master na hindi niya rin daw alam. Ang alam niya lang, kaya e ito ay napakayaman at napaka-extravagant. Kaya imbes na siya ang tanungin nila, bakit hindi raw nila tanungin ang mga inner disciples na ito? Makikita ang reaksyon ng mga core disciple, ito pa raw ba ang kanilang sec master? ni hindi pa raw pala nito alam kung ano ang buong kapasidad ng junior brother na yon ngunit gusto niya na agad itong maging core disciple. Makalipas ang ilang sandali ay dumiretso sila sa arena, kung saan bumungad sa kanila ang matinding pinsala. Sinabi ni Duchenio na kung tama ang pagkakaalala niya ngayon ang sparring day ng mga inner at outer disciples hindi raw ba, ngunit ang sina ito dugtong naman ni Sheng fei ito raw ba ay naging big battle, Stewart Song, anong nangyari dito tanong naman ng sect master. Ngunit naguluhan ang sect master nang biglang sinabi ni Stewart Song na naging sikat sa isang battle lang, isang invincible presence. Sect master si Ye daw ang may gawa ng lahat ng ito, nilabanan nito ang mahigit sa dalawang daang mga disciples na nasa parehong cultivation realm, at ito ang nanalo. Ano, sambit naman ni Zhao Tianming, at maging si Du Chenyao ay hindi rin makapaniwala. Natahimik ang mga core disciples, maririnig ang pag-ihip ng hangin, at inutusan ng sect master si Stuart Song na sabihin sa kanya ang buong detalye. Makalipas ang dalawang minuto, ay naalala ni Luo Wuming ang sinabi ng kanyang anak na ang spiritual si Niefang ay dalawampung beses na mas malaki kumpara sa kanya. Ham, ang spiritual si daw ni Luo Chenzo ay dalawampung beses na mas malaki kumpara sa ordinaryong tao kaya ang isiping mas malaki ng dalawampung beses ang spiritual si ni Yefang kumpara sa kanya. Mukhang ang lakas daw ni Yefang ay katumbas ng apat na lang mga cultivators na nasa parehong cultivation level niya. Ngayong naisip niya na ang tungkol dito, hindi niya pa rin daw pala na -che check ang spiritual si ni Yefang sa loob ng ilang araw na magkasama sila. Hi, siya raw ay naging masyadong pabaya. Nang biglang umiyak sa likod niya si Chen Haoyou, talaga raw bang posibleng mayroong taong ganito kataas ang spiritual level, at napariyak na rin ang iba pasabay tuligsa sa sect master. Sect master tinitis daw ba sila nito para lang pagkatuwaan, at tinanong ni Zhao Tianming si Stuart Song kung nasaan ang junior brother na yon. Sumagot naman si Steward Song na ito raw ay bumalik na sa kanyang residence, sa main peak inner's door courtyard isandaan at labing isa. Nanlaki naman ang tenga ng iba pang mga core disciples nang marinig ito, agad na nagdash, upang tumungo sa kinaroroonan ni Ye Fang. Sect Master Sambit naman ni Steward Song, ngayon lang tinawag daw na junior brother ni Zhao Tianming si Ye Fang, Binabalak daw ba nitong gawing pang-anim na core disciple si Yefang sa kanilang star pick set? Steward Song saad naman ni Luo Wumeng, pakiusap huwag niya rong ipaalam sa tatlong grand elders ang patungkol kay Yefang, ang batang yon ay personal disciple ng kanyang anak, hindi raw nila maaaring kunin ang batang yon. Ngunit sumagot lang si Steward Song na kahit hindi niya nasabihin, ang balita raw ay kumalat na. At sa sandaling ito tiyak na hindi lang ang tatlong Grand Elders, malamang alam na rin sa ngayon ng apat pa na Grand Elders ang patungkol dito. High exhale naman ni Luo Wumeng, ito raw ay malaking trouble, titingnan niya na lang daw kung ano ang magiging desisyon ni Ye Fang. Sa kabilang dako naman ay pa-chill-chill lang si Ye Fang habang kumakanta, nang magulantang siya sa pagdating ng mga core disciples, napatanong kung sino ang mga ito makikitang naguunahan ang mga core disciples papunta kay Yefang, Fuck ano raw ba ang kailangan ng mga ito? Binati lang pala siya ng mga ito at nagpakilala. Nagtaka si Yefang sa kung ano ang nangyayari at ipinaliwanag naman ni Zhao Tianming ang sitwasyon. Makalipas ang ilang sandali, o oh sambit naman ni Yefang, so hindi raw pala makakaapekto sa kanya kung magkakaroon siya ng dalawang identity. So maaari daw pala siyang maging personal disciple ng kanyang master at sa parehong pagkakataon maging ika na core disciple. System sambit niya, bilang junior brother, ito raw ay ang kanilang unang pagkikita ng kanyang mga senior brothers at sisters. Maaari niya raw bang mabigyan ng regalo ang mga ito, hindi naman iyon kalabisan hindi raw ba? Hindi sumagot ang system, kaya ipinaliwanag ni Yefang na ang kanyang mga senior brothers at sisters na ito ay mga genius at top talents ng kanyang star peak sect, kaya para sa una nilang pagkikita, ano raw ba kaya kung bigyan niya ang mga ito ng tigay isang daang libong high grade na mga spirit stones bilang kaunting token ng kanyang goodwill? Hindi naman siguro ito kalabisan hindi raw ba? nag ang system, ang quantity ay within sa spending range na siya namang ikinatuwa ni Yefang. Si sambit naman ni Chen Haoyou, kahit na ang talent ng junior brother na ito ay unparalleled, ito pa rin daw ay nasabdo ng malaman nito ang kanilang mga identity. Sinabi naman ni Sheng Fei na ang junior brother na ito ay napaka-cute, kaya bilang second senior sister, puprotektahan niya raw ito sa hinaharap. Napaiyak naman si Du Chen sa wakas hindi na raw siya ang youngest core disciple, ngayon mayroon na raw siyang junior disciple na mabubuli nang biglang lumingon si Ye Fang, senior brothers at sisters, since ito raw ay ang kanilang first meeting, heto raw ang kaunting token ng kanyang appreciation. Binigyan niya ng tigi isang storage ring ang lima, tiningnan ni Zhao Tianming ang laman ng natanggap niya, at hindi sila makapaniwalang ito ay naglalaman ng isandaang libong high-grade spirit stones. Napalingon sila kay Ye Fang, bilang senior brothers at sisters nito, ni lang daw silang naibigay na regalo sa kanilang bagong junior brother, sa halip na pa sila ng napakalaking amount ng mga high grade spirit stones at naalala nila ang sinabi ng sect master na ito ay mayaman, napakayaman, lubhang napakayaman. Nagnotify ang system, congratulations host para sa matagumpay na pagwawaldas. Bilang reward Ikaw ay makakatanggap ng 200 big spender points at 100 enlightenment pills. Ano, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip. Maaari rin daw pala siyang makatanggap ng ganitong special reward. Nagnotify uli ang system, ang Enlightenment Pill na ito ay no grade. Kahit na anong creature na mag-consume sa pill na ito ay agad na makakapasok sa state of enlightenment sa loob ng 20 minuto. Note, hindi ito magagamit upang kumita ng big spender points. What the heck sambit naman ni Yefang? hindi raw pala pang squander ang mga enlightenment pills na ito. Kaya agad niyang binigyan ng tig isang pill ang limang core disciples, junior brother ano ito tanong ni Zhao Tianming, at sumagot naman si Ye Fang na ang pill daw na ito ay tinatawag na enlightenment pill. Enlightenment pill, saad ni Sheng Fei, so kapag nilunok mo ang pill na ito ay makakapasok ka sa enlightenment state ganoon ba o sisa naman ni Xia Tian Tian, oo ganoon nga sabat naman ni Ye Fang. Kapag ikinonsum daw nila ang pil na ito ay agad silang makakapasok sa state ng enlightenment sa loob ng dalawampung minuto kaya bilisan na raw nila, subukan na raw nila ito. Ha! Sambit naman ni Zhao Tianming sa kanyang isip, hindi naman daw siguro sila sa ng kanilang junior brother ng walang dahilan, at sabay-sabay nilang kinonsum ang pil. Agad silang nakapasok sa state ng enlightenment, nang biglang dumating ang sect master at tinanong si Yefang kung ano raw ba ang ginagawa ng mga ito. Ngunit pinatahimik lang siya ni Yefang at nagsabing binigyan niya raw ang mga ito ng enlightenment pills, busy pa sila sa pagko-cultivate, wag daw munang i-disrupt ng sect master ang chances ng mga ito. Mayroon ka pa bang ganitong pill Yefang sambit naman ni Luo Humeng, maaari daw ba siya nitong bigyan ng kaunti, master sambit naman ni Yefang, Bibigyan niya raw ito ng limang piraso, dahil ipapakain niya sa kanyang aso ang iba pagbalik niya, na siyang naging dahilan upang makatanggap na naman ang bulyaw si Yefang. Shit talagang baliw ang batang ito dagdag pa ng sect master sa kanyang isip. Tinanong niya si Yefang kung ilang enlightenment pill pa ba ang mayroon ito, bibilhin niya raw ang mga ito para sa kapakanan ng kanilang star pick sect. After all ito raw ay member na ngayon. Umaasa daw siyang maiintindihan ito ni Yefang. Well sambit naman ni Yefang, kung ganito raw ang gustong mangyari ng sect master, e maiintindihan niya raw ito. At idinagdag sa kanyang isip na ngunit tumatanggi raw siyang ibigay ang lahat ng ito. Dahil kung wala siyang pil na may papakain sa kanyang aso, iyon ay mas masakit pa sa kamatayan. Alright alright sambit naman ng sect master, sumama ito sa kanya. Gusto raw itong makita ng mga Grand Elders, malamang binabalak ng mga yon na gawin siyang disciple o ano paman ngunit anyway, maging maingat daw ito pagdating nila doon. Lumipat ang eksena sa seclusion cave ng Star Peak Sect, kung saan makikitang inintroduce ng Sect Master si Yefang sa mga Grand Elders. Nakarating na pala sa kaalaman ng First Grand Elder na si Luo Tianxing ang patungkol sa ginawa ni Yefang sa arena, at bumaba na sila pati na ang apat pang Grand Elder na si Jiang Haoyo, Kao Minfeng, Cheng Xingfei, at Chu Yunshan. Nilapitan nila si Ye Fang, Pinalibutan, at si Nuri. Chi Gathering Realm picks bit ni Elder Jiang Haoyo, napakavast na spiritual si Saad naman ni Elder Chu Yunshan. Ngunit, nagbago ang timpla ng mukha nila nang mapansin nilang walang anomang spiritual roots si Ye Fang, na naging dahilan upang mapasigaw silang lahat sa gulat. Paano ito naging posible sa mbit ni Elder Chu Yunshan, at napatanong naman si Elder Cheng Xingfei kung paano nagawang makultivate ni Ye Fang ang kanyang spiritual si sa ganitong sirkumstansya. Sumagot naman si Ye Fang na hindi niya raw alam, ngunit minsan kapag kainiisip niya raw ang patungkol dito, inararamdaman e niyang dumadaloy sa kanyang buong katawan ang energy ng heaven and earth though siya raw ay walang spiritual roots, for some reason, ang spiritual energy na nasa loob niya, ito raw ay nakoconvert sa iba't ibang uri ng elemental energy. Na siya namang ikinagulantang ng mga grand elders, what the heck daw ba ang fenomenon na ito? System sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, considering ang strength at status ng limang elder na ito na nasa harap niya, bilang core disciple, maaari niya raw bang bigyan ang mga ito ng tigya isang milyong high-grade spirit stones. Ngunit nagnotify ang system na ang amount na ito ay napakaliit, ni hindi nga raw ito pumantay sa range of squandering, ang vision ng host ay napakalimited. Kung ganun gawin mong tig sa 10 milyon bawat isa sa kanila sambit naman ni Yefang, nag ang system, ang quantity ay within sa range ng big spending hindi naman makapaniwala si Yefang sa offer ng system, mukhang talaga rong ang mga Grand Elder na ito ay napaka-extraordinary. Nilabas ni Yefang ang mga storage ring, Five Great Elders, biglaan daw ang pagpunta niya rito kaya hindi siya nakapaghanda ng maayos. Umaasa daw siya na hindi sila madedismaya sa napakaliit na halagang ibibigay niya, ang bawat storage ring na ito ay naglalaman ng 10 milyong high-grade spirit stones. Ano, Gulat na sambit naman ng mga elders, talaga raw bang nasa piklang ng Chi Gathering Realm ang disciple na ito, ni gaano raw ba kayaman ang disciple na ito. Bigla namang sumabat si Luo Wuming at sinabihan ang mga elders na hindi raw ba't na stop sila sa bottleneck sa loob ng ilang dekada, tanggapin daw nila ang mga enlightenment pill na ito, wag na silang magtanong pa, Makakapasok daw sila agad sa state ng enlightenment kapag kakinunsel nila ang mga pil na ito na siya namang kumukaw sa atensyon ng mga elders. Master ni Loko mo ako sigaw naman ni Yefang, ilang sandali pa ay nakapasok na sa state of enlightenment ang mga grand elders, at hinila naman ng sect leader si Yefang palayo upang hindi sila ma-esturbo. Makalipas ang dalawampung minuto, iminulat ng first elder ang kanyang mga mata, at humingi ng dagdag na enlightenment pill, Ganoon din ang iba pa. Nagtanong si Elder Luo Tianxing kung ilang enlightenment pill parao ba ang mayroon si Sect Master Luo Wuming, sinabi naman ng Sect Master na hindi siya sigurado kung ilan, ngunit natitiyak niya rong mayroon pang mga enlightenment pills si Ye Fang ganon paman, binabalak niya raw itong ipakain sa kanyang aso pagbalik niya. Master bakit mo naman ito bringing up sa ad ni Ye Fang? Ano, ipapakain sa aso? hindi makapaniwalang sambit naman ng mga elders, ikan alma ni Elder Luo Tianxing ang kanyang sarili, umubo, yefang, ang kanilang ancestral rules daw ay nagdediktate na wag bulihin ang mga mahihina. Ang mga enlightenment pills daw na ito ay pag-aari ni Yefang, kaya maaari niya rong gawin kung ano ang gusto niya patungkol dito ngunit, hindi raw mabuting ipakain niya lang ito sa aso. Tumango naman ang ibang elder tanda ng pagsangayon. Sinabi ni Ye Fang na mayroon parong natitirang siyam na pong enlightenment pills sa kanya, talagang sayang lang daw kung ipapakain niya lang sa aso ang lahat ng ito, ano raw ba kaya kung ibigay niya na lang sa kanila ang limampu? Hihihisambit naman ng mga elders, mag-negotiate pa raw sila. Luohumeng sambit naman ni Elder Luotian Xing, bilang sect master, hindi raw ba dapat na kontrolin nito ang pagka-extravagant ng kanyang disciple? Ngunit kumain lang ng melon ang sect leader at nagsabing Grand Elder, sa totoo lang, ni ginawa pangaraw araw nitong babaran ng paaang Nine lives Resurrection Herbs at pinakonsem sa aso ang sampung libong mga broken remnants ng Abyssal Sword Intent. Ang mga bagay na ito ay pag-aari ni Yefang, at determine ito sa kanyang pagiging extravagant, kaya ano raw ba ang magagawa niya na siya namang nagpabulwak ng dugo at nagpatalsik kay Elder Luo Tianxing at nagpalito kay Yefang. Ye Feng sambit ni Elder Luo Tianxing, maaari daw ba nilang i-discuss ang patungkol dito? Ang mga enlightenment pills daw na ito ay napaka-precious, mas maigirong itago niya na lang ito para sa kanyang sarili imbes na ipakain niya ito sa kanyang aso. Discuss, sambit naman ni Ye Feng sa kanyang isip, hindi raw ba't ito ay isang fantasy world, bakit daw ba napakabait ng mga tao rito? Sa kanyang past life, base sa mga novels na nababasa niya, hindi maganda ang kinahihinatnan ng mga taong mayroong mga treasures. Speaking of, ang kanyang master na nagsabing hindi sila bibigyan ng guidance ay gumastos ng malaking halaga upang mabigyan lang sila ng cleansing profound pill at si Elder Bai ay napakabait din daw. At dito sa Star Peak Sect, maging yung mga senior brothers at sisters na natalo niya ay natuwa pa sa kanya. Tapos ang master at ang limang mga core senior brothers at sisters ang maging parte raw ng sect na ito ay hindi na masama, wala rong backstabbing scheme na umiiral dito. Nagbuntong hininga siya at nagsabing kung ganun, siya raw ay magiging comfortable na extravagant fellow ng sect na ito. Grand Elders, ang storage ring daw na ito ay naglalaman ng 70 mga enlightenment pills, voluntaryo niya raw itong ibibigay sa sect ngunit ang request niya lang, wag nang inegotiate ng mga elders ang 20 natitira. Idinagdag ni Yefang sa kanyang isip na gusto niya rong maging isang prodigal fellow na mayroong peace of mind, kapag naging mas malakas ang sect ibig sabihin mas magiging secure din siya kaya hindi raw masamang idea na mag-offer siya ng mga goods na mga bagay. Good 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 sambit naman ni Elder Luo Tianxing, napakaswerte daw ng Star Peak sect at nagkaroon sila ng disciple na gaya ni Yefang na naiintindihan daw ba nito kung gaano kalaki ang contributions ni Yefang sa kanilang sect, hanggat hindi raw maka-violate si Yefang sa kanilang ancestral rules, ito ay walang karapatan na parusahan si Yefang naiintindihan daw ba nito? Oo naiintindihan ko saad naman ng sect master, salamat grand elder sa reminder at makikitang tumalikod na ang mga elders. Napasabi ang sect master sa kanyang isip na si Yefang daw ay ang kanyang god of wealth kahit hindi nasabihin ng Grand Elder e eh talagang hindi niya raw ito e eh, Mimi Street. Nang biglang sinadyang ihulog ni Yefang ang isang piraso ng Golden Silkworm, na siya namang pumukaw sa atensyon ng mga elders, fuck ito raw ay isang Golden Silkworm Star Gem. Upsambit naman ni Yefang, aksidente niya rong nahulog ang basag na piraso ng bato na ito, at idinagdag sa kanyang isip na bilang isang big spender, Ibababa e raw ang kanyang value kung hindi may ang mga tao sa yaman na mayroon siya. New Rasto sigaw naman ng sect master, talaga raw palang mayroon itong golden silkworm star gem. Grandmaster sambit naman ni Yefang, narinig daw ba nito sa kanyang master ang patungkol dito? Agad namang lumapit si Elder Chu Yunshan, maaari daw bang ibenta sa kanya ni Yefang ang bagay na ito, siya raw ay isang alchemist. Hindi sagot naman ni Yefang, hindi raw ganoon aming ganito ang mayroon siya, binabalak niya rong gamitin ito sa pagbuild ng banyo sa hinaharap at hindi makapaniwala ang sect master at mga grand elders sa kanilang narinig. Yefang sambit naman ni Elder Chu Yunshan, alam daw ba nito kung gaano kahalaga ang golden silkworm star gem na ito para sa isang alchemist? Sumagot naman si Yefang na hindi niya raw alam, ngunit kapag ka nakakolekta raw siya ng sapat na ganito, tiyak na magiging napakadazzling daw kapag kaginamit niya ito sa pagbuild ng banyo. Makakolekta ng sapat na ganito sigaw naman ng sect master, ano raw ba ang pinagsasasabi nito e napaka rare ng bagay na ito, ito raw ay mga spiritual ores na kayang i-absorb ang thunder tribulations. Ano raw ba ang gagawin nito kapag ka nagkaroon ng thunder tribulations magtatago sa banyo, makakolekta ng sapat pagtataka naman ni Elder Chu Yunshan, ang ibig daw bang sabihin ni Ye e eh, mayroon pang posibilidad na makakuha ito ng dagdag na mga ganito sa hinaharap? Oo sagot naman ni Ye Fang, at wag daw itong mag-alala dahil ibibigay niya rito ang matitira sa paggawa ng banyo. Good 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 sambit naman ni Elder Chu Yun ang gamitin daw ang mga golden silkworm star gems na ito sa paggawa ng banyo ay isang magandang idea na siya namang ipinagtaka ng ibang mga grand elders. Kaya agad na lumapit si Elder Luo Tianxing sa kanya at nagtanong kung nababaliw na ba ito, ang bagay na yun ay isang Golden Silkworm Star Gem, bakit ini-encourage daw nito si Feng na maging extravagant. Ngunit ngumisi lang si Elder Chu Yunshan, at binulungan ang ibang mga elders. Are you guys stupid bit ni Elder Chu Yunshan, kapag ka nakaipon na raw ng sapat na mga Golden Silkworm si Yefang at gamitin ito sa pagbuild ng banyo? Maaari din daw silang magtago rito kapag ka nagkaroon ng Thunder Tribulation sa hinaharap. Sige isipin daw nila kung ilang Thunder Tribulations ang kayang mawatstand ng isang piraso lang ng Golden Silkworm. Ang tanging gagawin lang daw nila ay mag-squat doon upang matagumpay na ma-overcome ang Thunder Tribulation. At makikitang nakumbinsi ang sect leader dito at iba pang mga elders. Ha! Sambit naman ni Yefang sa kanyang isip. Bakit daw ba kinikilabutan siya? Ano raw ba kaya ang binabalak ng mga ito? Makalipas ang sampung minuto ay sinabi ni Elder Luo Tian Xing sa sect master na sa pagkakataong ito, ang heavenly daw battlefield ay punong-puno ng panganib kaya i-gather daw nito ang lahat ng mga Chi Gathering Realm Disciples upang protektahan ang kanilang God of Wealth este upang protektahan si Ye Fang. Understood sambit naman ng sect master. Ngunit sinabi ni Ye Fang na Grand Elders, naniniwala raw siyang kaya niya nang pumasok sa Heavenly Daw Battlefield ng mag-isa. Ngunit sinabi ng Sect Master kay Ye Fang na ang Heavenly Daw Battlefield ay hindi isang child's play, mas makakabuti raw sa kanya kung susundin nito ang arrangements ng mga Grand Elders. Ngunit Grand Elders sambit ni Ye Fang, kung marami raw siyang makakasama dun e magiging useless ang kanyang training. Alright alright saad naman ni Elder Luo Tianxing, basta't maging maingat lang daw ito doon at huwag agad na magtiwala sa kung sino-sino. Sa susunod na dalawang araw magpahinga na lang muna ito rito sa SEC, sa ikatlong araw na nila ito dadalhin sa Heavenly Dao Battlefield Teleportation Tower. Napasabi naman si Ye Fang sa kanyang isip na maaaring mas magiging ligtas daw kung marami siyang makakasama papunta doon, Ngunit gusto niya rong makita ang itsura ng Guardians team na ibinigay ng system sa kanya. Mula doon ay bumalik na si Yefang sa kanyang residence, kung saan makikitang hindi pa rin pala umaalis ang mga core disciples. Nagtanong sila kung mayroon pa ba itong natitirang enlightenment pill na gaya nung ibinigay nito sa kanila kanina, napakahusay daw ng pill na yon, isang pill lang agad na silang nakapasok sa state of enlightenment, at sinabi naman ng isa na although ito raw ay nakakahiya, ngunit gusto niya pa rin dong manghingi kung mayroon pa itong natitirang enlightenment pills. Ngunit sinabi ni Yefang na napakaliit na lang daw ng natitira sa kanya, ibinigay niya na raw ang mahigit pitumpo sa mga grand elders. Agad namang lumapit si Sheng Fei, nagmiyaw, maaari daw ba nitong bigyan pa ng kahit na isa lang ang kanyang senior sister, ngunit sumagot si Yefang na hindi talagang hindi raw maaari, ang mga natira sa kanya ay ipapakain niya sa kanyang aso, tinanggihan niyang araw ang mga Grand Elders dahil gusto rin nila itong kunin. Nalungkot naman dito ang mga core disciples, naalala ang sinabi ng sect master, umiyak si Xing Fei, patawad junior brother sila raw ay napakarod. Binigyan na sila nito, ngunit namimilit pa silang dagdagan. Sinabi naman ni Yefang na ano raw ba ang ikinakalungkot ng mga ito, ibinigay niya raw sa sect ang 70 piraso ng enlightenment pills. Bilang mga core disciples, sila raw ang priority kaya kung hindi raw sila makakakuha nun e saan ba yon mapupunta. Na siya namang naging dahilan upang agad na magdash ang apat papunta sa mga grand elders. Nagpaiwan sa glit si Zhao Tianming, pupunta daw siya sa mga elders upang manghingi ng enlightenment pill, kung may kailangan daw si Yefang sa hinaharap na siyang tumulong sa bay talon na siya namang naging dahilan upang mapamura si Yefang, hindi na raw kailangang sirain pa nito ang bubong. Napasabi si Yefang na ang araw ng kanyang pagiging prodigal god of wealth ay nagiging napaka monotonous na, tasteless, ngunit luxurious. Nag-notify ang system, saan daw ba nito kinuha ang red wine na hawak nito? Teka lang sambit naman ni Yefang, system hindi raw ba't nagbigay siya ng tig sa 10 milyong mga high-grade spirit stones sa mga grand elders kanina, kaya bakit wala siyang natanggap na reward? nag ang system, dahil ang mga high-grade spirit stones na ibinigay ng host ay hindi genuine na tinanggap ng mga grand elders at binabalak nilang ibalik ito sa host. Ang big spender event ay ongoing pa rin, ito ay hindi patapos. Na siya namang ikinainis ni Yefang, Nagiging ulyanin na raw ba ang mga matatandang yon, bakit ayaw daw nilang tanggapin na lang ang pera na yon? Nang biglang umubo si Elder Luo Tian sa likod niya, Yefeng umaasa daw siyang hindi siya nakaka-esturbo. Hindi-hindi-hindi Grand Elder Sambit naman ni Yefang. Pakiusap wag itong magdalawang isip na gamitin ang mga high-grade spirit stones na ibinigay niya, hindi naman daw siguro ito pumunta rito upang ibalik yon hindi raw ba? Sumagot naman si Elder Luo Tianxing na sa kasalukuyan, hindi raw kailangan ng Star Speak ng mga Spirit Stones kaya kung maaari, ngunit bigla itong pinutol ni Yefang at nagsabing do hindi niya raw alam kung gaano karaming mga Spirit Stones mayroon ang Star Peak sect. Ngunit wag dong mag-alala ang elder, ang ibinigay niya sa kanila ay barya lang para sa kanya. Grand Elders, kung kailangan daw nila ng mga Spirit Stones sa hinaharap, lumapit lang sila sa kanya. Ang spirit stones na mayroon siya ay endless. O ganoon ba sambit naman ni Elder Luo Tianxing, nagtataka raw siya kung mayroon itong spirit crystals. Spirit crystals, sambit naman ni Yefang at idinagdag ni Elder Luo Tianxing na ang mga ito raw ay ang main source of power para sa pagmaintain ng protective formation ng sect. Ganun pa man, lately, paubos na raw ang supply nila. Napasabi si Elder Luo Tianxing sa kanyang isip na although tini test niya lang kung gaano kayaman si Ye Fang, ngunit kung talagang ito raw ay maglabas ng mga spirit crystal ngayon, e ito raw ay napakalaking tulong sa kanilang sect. Note, ang Star Peak sect ay isa sa mga high sects ng Xuantian continent. Ngunit, ang bas na mga kalaban nito ay halos pumapantay na rin sa kanila pagkalipas ng ilang libong taon. Sa nagdaang ilang daang taon, ang mga spirit crystal na nakolekta nila mula sa Heavenly Dao Battlefield ay unti-unti nang nauubos. System sambit naman ni Yefang, ang Star Peak Sect daw ay parang pamilya na sa kanya, kalabisan daw ba kung bibigyan niya ang kanyang pamilya ng 10 bilyong mga high-grade spirit crystals. Magkaroon ka naman ng hiya sagot ng system, hindi raw masusunog ng Star Peak Sect ang halaga na ito kahit naabutin pa ng ilang daang taon kaya isang bilyon lang daw ang maximum na ibibigay niya. System, dagdag naman ni Yefang, ang Star Peak Sect daw ay tahanan ng kanyang mga minamahal na mga kamag-anak, mga brothers at sisters, kailangan niya raw ng mas mataas na halaga. Nag-notify ang system, no way, na siya namang ipinagtaka ni Yefang, totoo raw ba itong nangyayari? Nagbabargan ang system, mukhang hindi raw pala ito ganoon ka rigid, mukhang kailangan niya raw palang mas kausapin pa ito sa hinaharap Alright 100 million spirit crystal na lang daw ang ibibigay niya, inaprobahan naman ito ng system Napasabi naman si Elder Luo Tianxing sa kanyang isip na ang spirit crystal ay unique sa heavenly dao battlefield Sa nakikita niya, lumalabas na walang ganito si Yefang, mukhang samobra daw pala siya Ngunit biglang naglabas ng storage si Ye Fang, Grand Elder pakiusap wag muna itong umalis, kunin niya raw itong 100 million spirit crystals. Makikitang hindi makapaniwala si Elder Luo Tianxing sa kanyang narinig. Hahamukhang nagkakaroon na raw siya ng auditory hallucinations dahil sa edad niya ngunit sumagot si Ye Fang na hindi raw ito naghahallucinate. Hindi naman kumbinsido si Elder Luo Tianxing dito, kahit na ibenta pa raw ng Star Peak Sect ang lahat ng mga pag-aari na mayroon sila, e napaka-imposible pa rin daw na maabot nila ang ganito kalaking halaga. Pinakiramdaman niya ang storage na hawak ni Yefang, at nalula siya sa kanyang nakita. Grabe ang supply daw na ito ay endless, inuukupa ang buong kabundukan at kapatagan. Inilapit pa ni Yefang ang storage, at nagnotify ang system. Congratulations sa matagumpay na squandering spree, ikaw ay makakatanggap ng 200 big spender points. Isa pang notification, nagbigay uli ng 300 big spender points ang system at nagdag na item. Ito ay isang enhanced 9-star sword formation secret manual. Ham, sambit naman ni Yefang sa kanyang isip, enhanced 9-star sword formation secret manual, ano yon? Yefeng Saad naman ni Elder Luo Tianxing, talaga raw bang nakahanda itong ibigay ang mga ito sa Star Picksec? Napangisi naman si Yefeng sa kanyang isip, sa harap daw ng nakakalulang kayamanan, walang makakatanggi. Of course nakahanda ako sa ad niya. Ngunit, sinasuggest niya raw na i-activate nila nang walang tigil ang protective formation. At kapag ka naubos na ang mga spirit crystal, sabihin lang nila sa kanya. Unacceptable sigaw naman ni Elder Luo Tianxing, ang high grade spirit crystal daw ay napaka-precious. Kaya kung hindi maka-encounter ng crisis ang sect, bakit naman daw nila ito sasayangin? Ngunit biglang nag si Yefang, grand elder ito raw ay baliwala, napakaliit na halaga lang daw nito para sa kanya. Ang halagang isandaang milyon para sa kanya ay isa lamang ambon. Kayang-kaya niya raw itong dagdagan pa ngayon mismo ng isandaang milyon at sa hinaharap, kaya wag daw itong mag-alin lang ang gamitin ito sa paraan na gusto niya. Talaga bang mayroong kang ganoon? Karami tanong ni Elder Luo Tianxing, syempre sagot naman ni Yefang, pumunta lang daw sila sa kanya kapag ka na sila ng supply. Napaiyak naman dito ang Grand Elder, alright magmula ngayon ang 9 star sword formation ng kanilang sect ay ia-activate e na nila ng permanent. Napaisip naman si Yefang nang marinig niya ang sinabi ng Elder na Nine Star Sword Formation, Grand Elder mayroon daw siyang set ng formation dito, tingnan niya raw ito. Ha, sambit naman ni Elder Luo Xing, ito raw ay, oo talaga rong ito ay ang Nine Star Sword Formation ng kanilang sect. Ito raw ay improved, nagkokonsume ng sampung beses na mas maraming Spirit Crystals, ngunit ang lakas nito ay nag-increase din ng sampung beses. Napatingin siya kay Yefang. Grand Elder pakiusap wag ka nang magtanong sambit naman ni Yefang, magsasayang lang daw ito ng oras. Alright hindi na ako magtatanong saad ni Elder Luo Sheng Xing sabay hugot sa kanyang damit, naglabas ng badge, at nagsabing magmula ngayon, si Yefang ay isa ng honorary elder ng Star Peak Sect.